Auditorium, Surf City Building, Gold Coast. 3046 Surfers Paradise Boulevard. Call 0401-383-444 for more information. Follow us at Presence Filipino Church on Facebook and IG. Show for Pinoy by Pinoy. Usapang Pinoy, enjoy Pinoy on Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko and Belle. Nasa Australia ka ba? Mismo na Pinas? Or you just want to share your buhay Australia? Usapang Pinoy, enjoy Pinoy. Ito na ang happiest Pinoy podcast here in Australia. Show for Pinoy by Pinoy. Usapang Pinoy, enjoy Pinoy. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko together with Belle. Wednesdays and Saturdays, 7 p.m. Starting July 25. Live on Facebook and YouTube. Just search Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko together with Belle. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko together with Belle, starting this 25th of July, 7 p.m. Pinoy in Queensland, the podcast, episode number 21. Welcome to the show, mga Philos. Ako po si DJ PK, Papa Kiko. Maraming salamat for checking us out. Sana naririnig niyo na ako ngayon. Yes, naririnig ko na yung sarili ko. Alright, 7 minutes before we hit the hour of 8. Yes, we started late, mga Philos. Alam po namin yan sa mga naghihintay at nag-aabang sa ating live. Maraming pong salamat for patiently waiting. We're on finally. Thank you, Lord. Another episode para sa inyo. 2 hours tayo magkakasama tonight. No Belle Manilhig tonight. Pero okay lang dahil busy ang ating Boholana beauty queen. She's out. Busy ang ating accountant na si Belle, pero kasama natin siya sa spirit. She's watching, I'm sure. All right. Speaking of watching, we're being watched. We're being seen live. Live sa facebook.com/Pinoy in Queensland the podcast. Also sa youtube.com/Pinoy in Queensland the podcast. Today is the 7th of the month. All right. Midweek Wednesday. Kumusta po ang inyong Wednesday? If you're celebrating any special occasion today, you guys are celebrating it with your Pinoy in Queensland the podcast. So maraming salamat for having us sa celebration niyo tonight. Happy birthday kung ikaw ay Octoberian. Parang graduation lang. Octoberian. Kung October ang birthday mo, happy birthday. Or October 7 if you're celebrating your birthday today, happy birthday. Dito pala ako titingin, sorry. Sa aking camera. Or you're celebrating your anniversary or whatever you guys are having. Thank you. Okay, wag na natin patagalin. Kanina nyo pa kami hinihintay, I'm sure. We have our question for tonight's episode. Meron tayong the big Q topic. Okay, ating the big Q for today or tonight. Meron tayong question para sa gabing ito. Ang ating tanong tonight is actually nalimutan ko. sobrang daming inisip no? Okay. How to say I love you without saying I love you. Wow! Sayang wala si Belle. Ito yung mga gusto niyang topic eh. Sayang. Mag-share na lang si Belle ng kanyang mga thoughts, I'm sure, mga ideas. Okay, how to say I love you without saying I love you. Parang halimbawa, si Mr. imamassage mo na lang. Hindi na kailangan mag-I love you. Alam niya na yon. Or naka-ready na yung coffee niya every morning paggising. Diba? Yung mga ganong bagay is silently saying that you are loved. Diba? I'm here. So how to say I love you without saying I love you. Yan ang ating The Big Q. If you want to be part of our The Big Q, naka-post po sa Facebook natin yung poster. Naka-post ang poster. Parang redundant yun. Naka-post, naka-up yung ating poster dyan. Sa Facebook, pwede kayo mag-comment. Pwede kayo magbigay ng inyong mga how to say I love you without saying I love you. Or
Pwede kayong tumawag sa 0490-011-417. 0490-011-417 is the number to dial kung gusto mong maging part ng ating program tonight. Or kung meron lang kayong gustong sabihin, question, or meron lang kayong gustong i-share, or gusto nyong makilala, or meron kayong tanong sa ating Featured Pinoy tonight na nakikita nyo na sa screen. Yan. Hindi ko na patatagalin. Let's have our Featured Pinoy. Siyempre, FYI, kung bago lang kayo sa ating page or sa ating program, pinifeature po natin or pinapakilala namin yung mga Pinoy, mga Philos na nasa Australia obviously and nag-e-excel sa anumang industry or may mga magagandang kwento para maging inspirasyon sa lahat ng mga Philos na natin na nasa Pilipinas pa ngayon na nagpaplanong pumunta ng Australia or kahit saang part ng mundo. Pinifeature po namin yung mga kababayan natin dito. We call it Featured Pinoy. So, right about now, tonight, meron tayong special na Featured Pinoy ngayong gabi. Eto, mga taga Brisbane, represent! Yeah! I'm sure kilalang-kilala na sa Brisbane to. Okay, right about now, let me introduce our Featured Pinoy. Tonight, the 7th of October, episode number 21. She's a state agent for TFC. Sounds familiar, right? Sounds familiar. The Filipino channel of Queensland, Australia of Kapamilya, ABS-CBN. Medyo nag-ring na ba sa tenga nyo yan? No? Okay, studied accountancy at QUT or Queensland University of Technology. She went to Mount Alvernia Girls College. Did I say it right? Sana, okay. She lives in Brisbane, so obviously nag-drive siya. Maraming salamat sa effort. Live na live ngayon sa Pinoy Queensland, the podcast, Miss Dixie Morante. Hi, Dixie! Hello! Good evening, magandang gabi sa mga tagapakinig ng Pinoy Queensland, the podcast, and I feel honored and humbled to be able to come up and show up here and ma-interview ni Papa KIKO. Yay! Actually, ako yung excited to finally makilala ka kasi Mads and I were talking about you mula nung kakilala rin kami ni Mads. Si Mads yung ating Featured Pinoy the last time. Yes. Maddie Naris. Okay, hi nga pala sa mga Hi, Maddie! Sisterette! Yes, okay. So, we've been talking about you. She's so proud of you. Parang she look up to. Yan. Siyempre, kapatid ko yan eh. Yan. So, finally, Miss Dixie Morante, nice to meet you. Thank you for driving. Thank you for being here. Thank you for waiting. Isang oras kitang pinaghintay. Okay lang. It's worth the wait. Worth the wait, of course. I'm sure Can't wait to meet you too. As I was saying, medyo proud ako for Filipinos to rise up during the pandemic na nagkakaroon sila ng opportunities na ganito. No. Salamat. Naging entertaining kayo sa madlang people. Salamat po. Okay, pero it's not about me. It's about you tonight, Dixie Morante or Dix. Paano kanila tinatawag ng mga friends? Dixie. Okay. From Brisbane po siya. Yung mga hindi nakakarinig ng Dixie, sexy, sabi ko. It shows. Okay. Okay. Dixie Morante, ating Featured Pinoy tonight. So she'll be joining me until 9 p.m. Again, wala po si Belle ngayon sa mga naghahanap sa kanya sa Bohol. I'm sure marami naghahanap sa kanya. Mag-hi ka muna sa mga Philos natin na nanonood ngayon. So please, nandun yung camera natin ngayon. Good evening, magandang gabi po sa Philos community in Queensland at sa buong mundo dahil live tayo sa internet. Yan, sa mga nanonood ng replay natin. Maraming salamat po. Okay, thank you. Okay, simulan natin. 0490-011-417. 0490-011-417. Pwede silang tumawag live. Right. Papasok natin sila sa ating on air. Then pwede silang maging part ng ating kwentuhan ngayon. So Miss Dixie, lagi ang first question lagi namin dito, saan ka sa Pilipinas? Yes, I was born in Manila. Manilenya talaga. Oo, pero 4 years, I think 3-4 years old ako, nag-move kami sa Novaliches, Quezon City. Okay. So Manila pa rin. Manila pa rin. Metro Manila, yes. Okay. So talagang Manilenya si Dixie. Manilenya, Tagalog. But my parents hailed from Pampanga and Bulacan. Pampanga, so Norte. Norte, yes. Okay, yes. Tapos nag-QC. So ikaw, Quezon City ka na. QC girl ako. QC girl na. Okay, yes. QC girl. So sanay sa buhay Manila.
Not really, kasi 12 years old pa lang ako nung pumunta na ako dito sa Australia. Okay. Yun, masarap na pag nasimulan ng kwentuhan yung part na yon. 12 years old pa lang, Aussie na. Aussie na si Dixie. Okay, Filipino so migrants kami with my family. ganun pa before, yung migrants. Yung parents mo muna pumunta. Together. Talaga, family, nice. Filipino migrants. Kasi yung uncle and auntie ko, matagal na sila dito sa Australia. Mga teacher sila sa Darwin. Tapos Darwin, okay. Northern Territory. Tapos sponsor nila lahat ng siblings nila, parents nila. Okay. Kaya Ganun pa mas madali dati? mas madali nahirapan din kami pero mas madali, mas mura. Aha. Oo, basta meron Pero kang 12 years old ka na nun, alam mo na rin ang nangyayari. Talagang, excited kami. Excited ka nung ako, time na yun. more so. But yung parents ko not so kasi mami ko, we came from sort of middle class so may mga kasambahay, may driver. Yung getting out of comfort zone. Oo, tas nung pagdating, may mga kids pang kasama na siya yung parang mag-look after na. Oo, so yung mami ko, I remember na sa airport kami, umiiyak siya. Talagang naalala mo yung anong yan. Naalala ko. Excited siya, umiiyak kasi siguro, ako na maglalaba, ako na magtatapon ng basura, ako na magluluto. So, laking aircon girl pala si Dixie. Parang ganun. Sasabi mong middle class. Middle class. Working class yung parents ko. And my dad was an OFW din. Okay. Kasi seaman, di ba OFW yun? Yeah. So, my dad was... So, ganung setup na pala yung kinalakihan mo. Yes. Talaga nag-a-abroad na si daddy. Yes. Okay. Di pa ako pinapanganak seaman na daddy ko. Kaya nung dumating yung opportunity na sama-sama na tayo sa abroad, grindab na ng family. That's right. So, ilang kayong siblings, if you don't mind? When we arrived in Australia, there were 4 of us. And 4 then, pa lang. nadagdagan after a year or so. Okay. Yes. And then, So, my eldest ka, I'm the middle? eldest, only girl. And I have 4 younger Talaga? siblings na lalaki. Eldest, tas puro lalaki na yung sumunod. Yes. So, nag-try sila to have a girl, I think. So, what happened was, hindi na, wala na. You're the ate and the baby girl. Yun, at the same time. Yeah. Baby girl Queen. to my dad. Talaga, syempre. At the ate Ganun to my naman brothers. Ganun naman daw lagi kapag panganay na babae, kay daddy yan. Daddy yan. So, 12 years old, alam mo na yung nangyari. After, pumunta kayo dito, ano naman yung experience mo growing up? It was good. Doon sa ganung age, kasi teenager ka na nung pumunta rito. So, yung adjustment mo ba or ang bilis talaga? Click lang ka agad. Parang naging resilient kaming magkakapatid. Okay. Siyempre, yung English namin hindi pa perfect. Of course. So, nag-adjust kami sa accent. Siyempre. Yung mga wata, hamburger, yung mga salmon sandwich, mga ganun ba? Organ dona. Shortened lahat. Oo. Organ dona. Kasi tayo sa Tagalog talagang yung syllabication natin. Yeah, Kumusta? Ganun. Nire-roll yung R. So, dun medyo nag-adjust kami. Pero, within ang mga bata, I think mabilis mag-adjust. So, my brothers, back then, hindi sila talaga magaling mag-English. So, pinag-aral sila ng English sa second language. As second language. Okay. So, ngayon, because of that, nakalimutan naman mag-Tagalog. Nakalimutan naman. Hirapan naman. Yes. And then, high school, nagtapos ako ng primary dito sa Australia. So, grade 6 kasi, tapos grade 7. Nandito ako, di ba grade 7 is the end of primary school dito. Tapos, nag-high school ako, parang hindi ko na-enjoy yung high school ko. Not like, naririnig ko sa mga mga former classmates ko sa Philippines na super saya. So na-miss mo yung part na yon. Yes. Yung high school ng Pinoy. High school Pinoy. Yung kulitan, yung gano'n. Kasi naging parang I had to grow up quick. Because nabuntis yung mother ko. Okay. So, nagkaroon na naging we had to look after my youngest brother, si Dean. Tapos, we had to do everything like, lahat. Laba, plancha, luto, which I never did in the Philippines. And then, my dad went back to the ship. Okay. Yeah, so, naiwan talaga kayo. Naiwan ulit kami. So, parang naging right hand ako ng mother ko. And then, yun, ate, nanay, slash ganon. Okay. Tapos dito ko na, college, lahat dito na. Oo. So, hindi ko masyadong na-enjoy yung teenhood ko na that I should have. Kasi I went to a girls' college. Yeah. Okay. So, tapos, naging ate, we had to take up to the responsibilities of being all of that stuff. Kaya ayun, pero bumawi ako ng university days. Okay, doon ka naman. Doon na. Ng university, siyempre, co-ed. Okay, siyempre. May mga blue eyes Yes, blue eyes. Pero hindi ako mahilig sa blue eyes. Pinoy pa rin talaga? Or darker. Darker, okay. I never really had
Yung parang ganon? na-attract ako sa puti. Okay. Unless na kamukha niya si Brad Pitt or Malamang, Brendan or Fraser. Chris Hemsworth, mga ganyan siguro. Bihira naman sa Australia yung merong ganun, di ba? Yung nakakala sa Pilipinas na lahat ng mga Aussie kamukha ni Chris Hemsworth. Oo nga eh. Or ni Mel Gibson. Oo. Okay. Pero isingit ko lang. 12 years old, nandito ka na. Pero pag tinitingnan kita ngayon at kinakausap kita ngayon, parang kapupunta mo lang dito last year. Parang ganon. Okay. Meron ako na interview na 12 years old din, lalaki. Oo. Pero osing-osi siya. Siguro dahil lalaki, hindi ko alam. Or buong family kasi kayo nandito, marami din kayo. So yung Pinoy culture nyo ay talagang na-maintain sa loob ng bahay. Pwede rin yun kasi siya parang solong anak, dalawang anak, siguro ganun. At So saka, that's good. yung Good mother job ko, kay mom mo. Yeah, Yeah. my mom really raised us up with Filipino values. Good. Nice. Pero I was confused. Kasi syempre, Yun nga yung tatanong ko, paano nakaka-confuse yun? Paglabas mo, wala nang po at opo eh. yes, tapos liberated yung mga classmates ko, allowed to have a boyfriend. Saan to? Sa Darwin to o dito? Dito sa Brisbane. So, straight away Brisbane ka. Okay, after. Okay. Yun, and then, ano nangyari? Yung parents ko, my mom more so, nagtayo sila ng cultural group. So, Cultural group, meaning parang mga... may na-meet kaming choreographer. Dance group. Okay. Cultural folkloric okay, dance teach, choreographer siya. Tapos siguro imbis na Pinoy din to? Filipino, si so, Tito Amado. Hello po. Yes, hello. Nasa na siya ngayon. Pero nakita ko siya last January sa city, so he's still good. Nagtayo siya ng culture group, and then ang nangyari noon, we had mga workshops how to perform Filipino dances. Sir, you're into dancing since from the very start? Hindi naman. I was born a dancer. Okay. Nung I remember 5 or 6 years old ako sa Philippines. Yung mga teachers ko, tinuturoan kong sayaw. Mga bad. Saan galing yan? Kay mami, kay daddy? Kay mami. Or it Definitely runs in the blood talaga? Yeah. Alam Dancer. mo yung mga Kasi 80s song. kanina off-air, napag-usapan natin yung mami mo ay artists din. Oo. Mga artista din. So, mamaya natin pag-usapan yan. So, dancer ka, yun talaga yung first talent mo. I love dancing. I love Hindi ako dancing. professional dancer, but magagaya ko yung mga sayaw. Okay. I can choreograph a whole Kung dance. may TikTok na noon, malamang laman ka noon. Okay. Yes. Tapos palagi ako nilalagay ng teacher ko sa gitna. Kasi daw, tsaka yung follow daddy Dixie, mo, ganun. sayaw. Ganun. Yeah, Ikaw yung ganun. Oo, Okay. tas nasa ko sa table. Okay. Pag may mga Christmas party sa family, palagi yeah. may dance. Yan sa Ay, Philippines. di ba sayaw, masaya? Dixie. Ganun. Na-imagine ko, okay. Tapos mahilig ako manood ng TV. Di ba dati Eat Bulaga, yun yung number 1. So pag may mga sayaw, Hindi ka naman sumali sa Little Miss Philippines na. Sumali. Seryoso ka? Oo, kabatch ko si Precious Hipolito, who is Kilala now ko si counselor. Precious. Kilala ko si Precious Hipolito. Batang 90s ako eh. Yeah, of course. Yeah. So Precious we Hipolito. were classmates in Holy Spirit sa Diliman. Sa Holy Spirit ka nakapag-host ako dyan. Okay. Oo. Sa Diliman. Sa Shalan dyan eh. Oo, pero 1 year lang ako doon. Most of the time I was in Montessori, tapos nag-Holy Spirit, tapos bumalik ako sa sa St. Anthony sa Lagro. Yeah, alam ko yung mga schools na yan. Hello sa mga nasa QC! Yes, hello. mga classmate ko sa Lagro. Ikot-ikot din ako dyan for a decade. Okay. Okay. Tapos, so you're into dancing, may nakilala kayong choreographer. Tapos yun, nag every weekend, imbis na lalabas kami with our friends, barbarkada, we were in the house. With your mom ito? With my mom and all the other Filipino community, Filipino families na tinuturo kami ito yung magsayaw. Zumba noon. Parang gano'n. Parang gano'n. And it was really fun because we look forward to it every weekend. Magulo sa bahay. Saya yan. Tsaka saya nun. Nagdadala yung mga tao ng pagkain. Mami ko was always cooking. Tapos, imagine ko. Pinoy na Pinoy. yes. Pinoy na Pinoy talaga. And then doon ako natuto magsayaw ng mga Filipino dances. Okay. Nasayaw ko dito yung singkil, Yan. tinikling, Singkil. sa polkabal. Ano tong pandango. Ay, yung pandango, hindi ko nasayaw yan. Banga. Yan, Banga. Okay. Ifugaw. Sorry if I don't know the names. Sana may video kang binigay sa akin. Okay ng mga lang. home videos mo. Soon, yung Wala na eh. Pictures lang. Pagbalik mo rito, maghahanap tayo. Yeah. Tapos Okay. yung mami ko, ginaya yung Little Miss Philippines sa Philippines. Okay. Gumawa kami ng parang charitable, parang it's an organization that had Little Miss Philippines pageant. Okay. Tapos hanggang nagkaroon ng Little Mr. Philippines. Okay. Tapos nagkaroon ng mutya. Aha. So, mami ko talaga mahilig sa pageant. Hindi naman ikaw yung nanalo dahil mami No. I Joke lang. never Biro lang. joined dito sa Brisbane. Pero sa Sydney, I joined
Mga Sinali pageant niya ako, din oo, before. sinali niya Okay, ako. okay. And then, nung sa Philippines, sumasali sa mga schools. Pero, sorry, kailangan kita ikat. Yung feature mo, parang meron din ka ring Spanish? Or... Siguro. Pero talagang Pinoy na proud Pinoy Filipino. talaga. Proud Filipino. Proud Filipino. Okay, My okay. parents were born in the Philippines. My dad was, both Tsaka of pang them. beauty queen mo yung dating mo eh. Naks naman. Hindi kita binobola. Pero alam mo yun, Hello. the alam mo yun, complexion na usong-uso ngayon sa mga beauty queen. Ay, ganun ba? Ganito. Nagpilik mata ako ngayon kasi alam ko magigla-live tayo. Pakita natin yung pilik matang yan. Dapat makita sa camera yung pilik matang yan. Okay. Just kidding. Sorry, nakakita. Okay. Balik tayo. So, every Saturday, every weekend, eto sayawan na. Sayawan. Tapos we performed. And then, ginawa niyo yung parang formal group? Like, yes. nang tayo talaga kayo Oo, ng okay. we called it CAFA, which is Cultural Association of Filipino Australia. Nice. Kafa. Yes. And then we performed in multicultural events. Talagang kinareer. Oo, yung every year sa Gold Coast Fiesta. May kafa pa nga till now? Brisbane, wala na. Sayang. Wala Hindi na na. ipasa. Alam mo naman, nagkagulo-gulo. I know. Ano pa? Yung mga Filipino organizations nun di ba? Okay. Mahabang Tapos kwento. siguro yung, yung passion na rin, parang nag-dwindle. Tapos mga lumaki na din kasi kami. So parang hindi na pass on yun. Pero sayang. Ako, I want to revive it again. Kasi may mga anak na ako eh. Oo, sayang. Oo, so, I'm sure may nakamana ng mami mong Sana yung daughter ko. Sayang. ko at jazz ko. Pero mahilig sumayaw. Pero mas mahilig siya visual artist. Visual artist, mahilig siya mag-draw. Ibang kanyang Oo. And then, so yun, nalibang kami. Tapos hanggang sa, yung mami ko, nagpakabit siya nagpa-install siya ng Filipino channel. So, yung Filipino presence, culture, yung mga tao, pagkain, lahat, nandyan. Kaya hindi namin nakalimutan. Itong pagiging leader mo ngayon, parang pwede natin sabihin galing kay mama rin. Yes. Doon mo siya nakuha. Kasalanan ni nanay. Kasalanan ni nanay. Si Hi, nanay Ma'am. na nagpasayaw sa table. Si Mrs. Lloyda Morante. Hi, Ma'am Lloyda. At ang mami ko, Nasa si Ma'am kung ako yan? beauty queen, and you think I'm beauty queen, mas beauty queen yun. Okay, Ayun kasing picture ka original eh. Okay. Nasa si mami ngayon? Nasa North Brisbane siya ngayon. Hello po. Okay, kung napapanood mo to, ma'am. Alright. Nag-graduate Congratulations din yun. for raising a very beautiful, stunning Yeah. leader. Okay. Tama. Ayun. So, nagkaroon kayo ng grupo doon, nag-start yung pagiging leader mo rin doon na pumasok tong mga binasa kong mga nasa profile mo. Okay. At saka yung mami ko mahilig magbenta. Ako mahilig magbenta. Meaning, benta like, Bata pa lang ako nung grade 2. Negosyante na. Oo, bumibili ako ng mga okay. candy, mga Bazooka Joe, mga ganon, mga Cloud9. Tapos bibenta ko sa mga classmates ko. Patong ng presyo. Masaya na ako pag kumita na ako 20 centavos, mga ganon ba. Tapos bibili ulit ako. Binibenta ko yung mga classmates ko, teachers ko, tsaka yung mga staff. Dito sa Australia, ginagawa mo yan? Nung dito sa Australia, hindi. Yes. Nung nag-university ako. Nag-uni ka. Okay. Accounting. Okay, accountant pala ikaw. Wait lang, kailangan natin sabihin to. Okay, ako. si Miss Dixie ay accountant. Yun yung bachelor's ko. Okay. Pinag-aralan ko. Pero hindi ka na nag-exam? Nag-exam pa rin ako. Nag-chartered Okay. ako. So, sayang, wala si Belle. Accountant din siya. Oo Sana, nga eh. magde-debit credit sana kayo. Hindi ako makaka-relate. Mascom ako. Okay. Takot sa number. So, accountant. So, practice mo yung pagiging accountant mo? Yes, I was a tax accountant for on and off 12 years. Pero hindi na ngayon. Hindi mo na ginagawa. Okay. Pero yung principles, nagagamit ko pa rin sa business ko ngayon kasi I run a small business. Sige, pag-uusapan natin yung business mo mamaya. So, yun. Nung nasa university ako, alam mo ba, habang nasa lecture ako, nakikinig ako sa lecture, iniisip ko sino ipaprospect kong bebentahan ng skincare. Diba? Okay, ganun. Sa back of my Tumatakbo na yung isip mo sa negosyo. At saka palagi ako nasa social club. Okay. Oo, yung mga ball, mga events, yun. Or mga orientation. Organizer ka. Yes. Yung ganon. Parang si Mads, parang ganon. Similar. Sa university days, that's what the highlight of my university days. Yun, yung mga yun. So kahit saan, nandun ka. Yes. Naging podcast. So sikat pala sa QUT. QUT, tama? Hindi naman sikat. Yeah. Hindi naman sikat. More of like, I just wanted to get involved. Because to me, the more you put in, the more you get out. Pag spectator lang ako, nabobore ako. Tama. Yeah. Be involved kasi walang mangyayari kapag nandun ka lang. That's right. Hindi mo may experience. Tapos yun, walang learning. Yung international community, doon ako na-involve. Iba-ibang diverse. lahi. Okay. Ipasok natin to. Dito, nabanggit na you're state agent for TFC. Yes. The Filipino Channel, Queensland. Kailan pumasok yung ABS-CBN sa'yo?
Kasi sabi mo, nag-accounting ka that time. Yeah, I know. Anong nauna? Ay, nauna yung accounting course. Okay. Of course, nauna. So, nag-aral ako. And then, nagtrabaho na ako sa tax accountant. I was excited in the beginning, but I knew my heart was not fully into it. Hindi ko passion. Okay. So, sa mga tagapagdinig. Bakit ka nag-accounting? Because it was stable. Yeah. And at that time, I was thinking, at saka may pangalan. how I'm professional. Tsaka magaling ako sa high school ng business principal subject. Kaya ako 100 dati dyan. So, sabi ko, magaling ako. Gawin ko na. Would you believe, mga 2 or 3 subjects na fail ko sa accounting during my ako bachelor's. Din accounting 101, bagsak ako dun. 2 beses yata. Ano ko nag-take niyan? Yeah, okay. So ang my advice ko sa mga parents tsaka sa mga tao na gustong mag-aral is go for your passion. Because if you don't... You're saying na kung may babalik mo, mag-ibang course ka. Siguro to optimize my personality, my skills. I could have done something else like marketing or management or something. Or pwedeng nasa broadcast industry ka ngayon. Kasi you have the talent, you have what it takes. Mahilig you have the look. Tapos magaling kang magsalita. So pwede. Thank you. Yeah, so ano yung advice mo ay? Yes, go for your passion. Kung ano yung mahilig, kung saan kayo magaling, kung saan kayo nag-i-enjoy, do it. Because when you enjoy, hormones mo is naka-high. Pag naka-high ka, addictive yun. So gusto mo gawin. Pag gawin mo ng gawin, the rest will follow daw, ika nga. Yeah, yung magiging consistent ka, and consistent breeds success. I know. Diba? So, tsaka parang you will feel like you're not working. Nag-enjoy ka lang. Exactly. So now I'm bless yung mga taong gano'n na ginagawa yung passion nila and then earning at the same time. Yes. Yeah. Kasi di ba pag accountant ka, nasa desk ka lang all day. Mm. Tapos napapanish yung laway mo. Tapos kapag malapit na ang tax return, di ka na makausap. Correct. Katulad ni Belle na hindi makapag-programa. Hi Belle. I hope to meet you one day. Yeah, she's excited to meet you actually. Kaya lang, yung boss niya hanggang bahay. Nag-work sila. Oh, okay. Okay. Ayun. And then, nagtrabaho ako, tapos nagkakaroon ako ng migraines every day. Migraine attacks. Kasi I didn't want to be where I was working. And you were still young then, di ba? Nasa na ako siguro? Nasa 30s. Okay, stop na ako mag-work. Tapos, I was planning for a second baby na din eh. So sabi ko, I don't want to you were work. married na time na yun. I was married na. Because 12 years on and off. So I had a baby, then I went back to work. And until now, I'm still getting calls from agencies to see if I want to go back to work. So that's like more than 10 years ago na. Parang, you know, accounting is always gonna be stable. Yes, I know. Kailangan ng accounting lagi. Yes, lalo na tax. Kasi dito sa Australia, ang hirap ng tax system. Ang daming tax laws. Napaka-strict. Yes. Napaka-strict. Kahit yung program natin ngayon, hinahanapan ako ng... Ganun ba? Hindi na ako makapag-register. Kailangan na lang. Okay, so... Ang ano ko din sa mga taong mag-business, talk to a good accountant. Kahit saan? Kahit sa Pilipinas? Accountant? Or dito? Para sa tax. Dito sa Australia. Dito sa Australia. Okay. Sa Philippines, hindi ko alam kasi paano patakaran. Ganun din. May higpit na rin sila ngayon. Corrupt. Kasama na yun. Kasama na yun. Pero, kasi dito, kailangan mo i-set up yung business mo properly para ma-minimize mo yung tax payments. Pero ang best thing about doing business here, madali siyang asikasuhin. Really? Kapag galing ka sa Pilipinas, kasi ikaw, hindi ka naman naka-experience ng Philippine setting. Oo, kaya alam ko, kasi may business kami ng sister ko sa Philippines. Ang grabe. Literal na papel. Unlike dito, na pwede mong gawing online. Oh, yeah. At least. Like ABN registering your business Nako, name. hindi pwedeng online sa Pilipinas yan. Magpipila ka ng kay haba-haba o kaya maglalagay ka ng mga notes under the table. I know, may nakadikit yan. May kasama ka dyan. May red tape ka pa ganyan. Parang nagawa ko yan. Yung NSO. Yung birth certificate mo. Mga ganon. Oo. Okay. Sorry, I'm incriminating myself here. But, yeah, yun. So, saan na pumasok yung TF? I know I want to be a business owner but not in accounting. So yun, dumating yung mga, ang dami kong nabenta. Lahat ng networking ata napasok. Talaga? Oo, nag-networking din ako. Alam diba? ko yan. Uso-uso sa Pilipinas yan before. Yes, kasi it helps MLM. you. Yeah, it helps you with, I think, facing... At saka yung mga personality natin to, pasok sa ganyang business. Correct. Alam mo yan? Kasi kapalmoks dapat. Tsaka talkies yan. More on talkies yan. Not only that, you have to face rejection numerous times and you have to bounce back. Yes, true. And sa ganyang business kasi,
Yeah. Yung credibility mo lang ang kailangan mo. Yes. More than anything else. Laway. Yes. Charming good look, sabi nga nila. More than anything else, yung credibility mo. Kapag credible kang tao talaga, sasabog ka dyan. Pwede ka sa ganyang business. Anyway, so lahat ng business, lahat na naibenta. Okay. Tapos, anong nangyari nun, kasi TFC subscriber na kami for the longest time. So, FYI, sorry, sa mga hindi alam yung TFC, the Filipino Channel. Okay, ito po ay it's the global channel ng of ABS-CBN, which is not in the Philippines anymore. Pero it's still happening globally. Meron pa rin silang ongoing. Yeah, kilala ko yung mga taga-TFC ng California. Nice. Mga Pinoy. Maraming salamat. Okay, so kailan pumasok si TFC? Yun, nung nag-isip ako na, hindi na ako happy, sabi ko, okay, I'll let go. I'll concentrate on being post sila ng advertisement na looking for agents for the Filipino channel. Sa Queensland. Ang nangyari noon, nag-organize sila ng mga surveys sa pockets of Queensland. So hinanap talaga nila yung mga Pinoy. Yung mga yes, ganyan. Tapos nag-survey, they really spent money to survey how much, para to increase the reach of Filipinos to have Philippine TFC subscription. Nag-survey, I was involved in that. So nakita ko talaga yung paano talaga they do market research para to improve their... Kailangan talaga ng data dyan. Data gathering, lahat. And then noon, sabi ko, okay to Magaling ang ABS sa ganyan. Kasi galing ako ng GMA naman. Talagang monthly, quarterly talaga ang aming report ng mga data. Sino manonood sa mga teleseries. Nielsen survey, lahat ng mga survey. Okay. Yes, so na-involve ka sa survey and then eventually? Tapos nagkaroon sila parang probation. So how many, nice. Parang probation sa work, diba? Okay, let us, show us how you can promote TFC, how many subscriptions can you make? Kilala mo naman. Competitive. Kilala mo naman. Competitive ang lola mo. Ang lola Dixie mo. Ang hirap kasi noon dati, ang subscription is $60 a month. $60 a month? Wow. Oo. Tapos, when they did the research, binabaan nila to parang $1 a day. Okay. So parang ganun namin naging 30. Naging 30 a month. Half ganun namin 50%. promote yung TFC. Naging ganun yung diskarte mo. Tapos lahat ng mga fiesta pinupuntahan namin. Fiesta dito lahat? Fiesta. Lahat ng mga naging, pag June, di ba, Independence Day. Okay. There's two major ones nun yung Barrio Fiesta sa Brisbane. So talagang inilapit mo sa tao yung Yeah, we had to. We had to. So yun. At marami akong nakilalang Pilipino. Yun na. Doon na nagsimula ang the Dixie na kilala natin ngayon. Yes, oo. Talagang strangers, hindi mo kilala. Tapos yun, napili ako as a state agent. Okay. Na Queensland. Ikaw ang sa Queensland. Dalawa kami. That time, si Kuya Dom at saka ako. Kuya Dom was from Sydney. He was also an agent as nag-shift siya dito. So yun, I was very competitive and pag mga awards, yung mahilig akong yung yun. Ganyan. Tapos na-feature kami sa TFC. Nice. Na pag na-reach mo yung award mo, i-mention ng isang artista, syempre pre-recorded yun sa Jen Madela o Martin Rivera, mga ganon. Congratulations sa TFC Queensland, something like ganun. Yes, sa agent. Agent, mga Dixie, ganyan. Congratulations. So, tsaka anything that I did with networking, palagi akong nag-excel. Pero ano ako, yung power mo talaga Yun talaga yung power mo. Hindi ako sasali sa isang bagay na alam ko hindi ako magiging leader. Okay. Ganun. Parang all or nothing. Exactly. Gagawin ko to, pero kailangan my way, kailangan mag-excel ako. Pag hindi ako mag-excel, wag ko na lang gagawin. That's a good thinking. I think magandang magandang inspirasyon yun. If you want to do something, ibibigay ko 100% or not. Kung wag na lang. Kaya pag may nag-approach sa akin ibang business or opportunity, pag alam ko I don't think I'll make it. Sorry, but can't put my 100% effort into it. Yeah. So yun. Maganda yan kasi kahit mag-fail ka, kung nandun yung willingness mo, tsaka yung focus mo, babalik ka talaga. Gagawin ko to kasi paninindigan ko to. Ganun. Sa TFC, naging almost 10 years akong agent. Pero nakaramdam ka rin sa TFC ng naman. like downest moment. Naman. At saka walang benta. Naman. Talaga. Zero kasi with TFC, if you don't produce, you don't get commission. So commission-based din. Results-oriented ako na pag gusto ko mag-holiday or gusto kong may bilin,
Rak. Gusto mo mag-relax, relax muna ako ng ganito. Chill lang ako. Chill lang, Kaya, medyo moody yung yung pagiging TFC ko. But okay. I learned so much about the Filipino. Sige, pause muna tayo sa mga bagay na natutunan mo tungkol sa mga kababayan natin. Yes. Galing naman yung view sa isang Pinay na nandito na for the longest time. Kasi mostly, yung mga nakakausap natin, yun lang mga nalaman lang nila 5 years ago, 10 years ago. Pero si Dixie, it's a different story, far different actually. Dahil dito na siya literal na lumaki. Okay? Teenager days hanggang ngayon. So mamaya pag-usapan natin yung mga bagay na na-observe sa ating mga kababayan at yung mga natutunan niya. Meron siyang business. Pag-usapan din natin yan mamaya, yung mga ventures niya. Tapos, may mga pictures tayong ipa-flash dito. Then, tell us stories dun sa mga pictures na ipa-flash ko para mas makilala pa natin ang ating Featured Pinoy tonight. If you just tuned in, ang ating Featured Pinoy ay si Miss Dixie Morante from Brisbane. Originally from Quezon City. Okay, from Manila. Ayan, pero nandito siya ngayon sa Brisbane with her family. Pag-usapan din natin yung family mo mamaya. Yes, okay. Yung mga kids mo. Picture tayong ipapakita. Meron tayong the big rin. Sasagot din si Miss Dixie mamaya. Okay, how to say I love you without saying I love you. Tingnan natin kung magaling ka kasing galing mo sa networking yung sagot mo mamaya. Okay, babalik tayo with more of Dixie Morante. 0490011417 if you want to be part of the show. Huwag po kayong mahiyang tumawag. Ihintayin namin ang inyong mga reaction until 10 p.m. tonight. Pwede si Miss Dixie ng 10 p.m. Okay, mukhang hindi kami mauubusan ng pagkakwentuhan. Marami tayong pag-uusapan. More of Pinoy in Queensland, the podcast after the break. Ako po si Papa Kiko. Usapang Pinoy, enjoy Pinoy. Nasa Australia ka ba? Mismo na Pinas? Or you just want to share your buhay Australia? Usapang Pinoy, enjoy Pinoy. Ito na ang Happiest Pinoy podcast here in Australia. Show for Pinoy by Pinoy. Usapang Pinoy, enjoy Pinoy. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko together with BELLE. Wednesdays and Saturdays, 7 p.m. Starting July 25. Live on Facebook and YouTube, just search Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko together with BELLE. Si DJ Papa Kiko ay ang radio DJ na nagpasikat ng programang Talk to Papa Manila ng WLSFM 97.0 GMA Network mula 2008 hanggang 2017. This talented host from Quezon Province was also the mind behind many radio gimmicks in the Philippines. And he has been hosting different big events in the Philippines since then. DJ Papa now here in Queensland to bring his experience and talents for all his kababayan here in Australia. Catch Papa Kiko every Wednesdays and Saturdays, 7 p.m. on Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko together with BELLE. Usapang Pinoy, enjoy Pinoy! Filipino dining is unforgettable at Lamiay Kaayo. Experience some of the best Pinoy food from old favorites like adobo, caldereta, crispy pata, and a whole lot more to the newest Pinoy favorites. Lamiay Kaayo is waiting for you at Mermaid Beach, Gold Coast Highway, Gold Coast. Call them at 0755-76974. Check them on facebook.com/lamiaykaayo. Kain na at Lamiay Kaayo, a taste of Filipino cuisine. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko and BELLE would like to thank Presence Filipino Church. We congregate together every third Saturday of the month, lifting together Name of Jesus the Filipino Way. See us at the second floor, Small Auditorium, Surf City Building, Gold Coast. 3046 Surfers Paradise Boulevard. Call 0401-383-444 for more information. Follow us at Presence Filipino Church on Facebook and IG. Looking for the best photography and video coverage service here in Queensland? Be Ronatized. Rona Photography and Videography for all kinds of occasion. Call 0478-915-512 or email them at ronography@yahoo.com. Pinoy Pride Slick and Shot.
Rona Photography and Videography. Be Ronatized. Rona Photography and Videography is the official photo provider of Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa KIKO and BELLE. Are you enjoying the show? Help us bring more of this Pinoy Pride program for you. Support us through sponsorship. Email us at pinoyinqueensland@gmail.com, facebook.com/PinoyInQueensland the podcast, or call us at 0490-011-417. Nasa Australia ka ba? Mismo na Pinas? Or you just want to share your buhay Australia? Usapang Pinoy, enjoy Pinoy. Ito na ang happiest Pinoy podcast here in Australia. Show for Pinoy by Pinoy. Usapang Pinoy, enjoy Pinoy. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa KIKO together with BELLE. Wednesdays and Saturdays, 7 p.m. Starting July 25. Live on Facebook and YouTube. Just search Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa KIKO together with BELLE. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa KIKO. Show for Pinoy by Pinoy. Ito po ang Pinoy in Queensland, the podcast. Ang inyong paboritong podcast dito sa Queensland ng ating mga kababayan. Siyempre, we're on until 10 p.m. tonight. We started late. Mga Philos, maraming salamat for paghihintay sa amin. Appreciated. Hello sa mga Philos natin naka-online na kanilang Facebook, YouTube. Sa mga nanonood ng ating replay, anong mga oras niyo pinapanood to, maraming salamat. Be safe pa rin dahil syempre sa ating paligid, unahin ang ating kalusugan. Yung mom ko ngayon may sakit, so get well soon kay Mami Annie David dyan sa Pilipinas, sa Lucena City. Sa wife ko and sa kids ko, nanonood sila ngayon. Thank you. Maraming salamat sa panonood. Get well soon kay Mami Annie. Hello kay Tatay Johnny and everyone there sa Pilipinas. Maraming salamat. At nasan man kayo ngayon, maraming salamat for checking us out. Again, facebook.com/Pinoy in Queensland the podcast. Yan po ang inyong ilalike and i-share. Paki-follow din kami sa IG. We're on as well sa Twitter. So a lot of ways to get connected to your Pinoy in Queensland the podcast. And like our Featured Pinoy na si Miss Dixie Morante, pwede rin po kayong maging Featured Pinoy natin. All you have to do is just let us know na interesado ka, mag-PM ka lang. Pwede kang mag-PM sa Facebook or mag-DM sa Twitter, Instagram, or email us, pinoyinqueensland@gmail.com. Ganyan lang po kasimple. Kung meron kang kwento, feeling mo, kayang-kaya mo to, or marami kang gustong ikwento, ito na po yung program na ginawa para sa inyo, or namimiss mo lang ang Pilipinas. Gusto mo lang mapanood. or magaling ka kumanta, pwede ka maging jammer natin. Okay? Q-jam ang tawag namin doon. So, pwede ka maging jammer. And speaking of jamming, soon, makakasama naman natin si Kuya Lloyd Saniel of Lines Den. Okay? Last time, kasama natin si Kuya Joel Gonzalez. So, this time, sa mga susunod nating episodes, si Kuya Lloyd naman ang ating mga Q-jam. Kung ikaw ay independent artist, punta ka lang dito, let us know if i-feature ka namin sa aming Q-Jam. Okay, speaking of feature, ang ating Featured Pinoy, we're still having a great time with Miss Dixie Morante. May province ba yung mga Morante aside sa Manila? Yeah, you mentioned kanina na Bulacan. Si Papa mo. Iloilo din daw. Okay. Yes. So, hello sa mga Yes. Morantes. Morante. Okay. Morante. Maraming salamat. Okay, balikan natin yung kwentuhan natin. 0490-011-417. Kung gusto mong sumingit, makipagkwentuhan, feel free. Okay, hintayin ka namin. 0490-011-417. Hello to Iris, si Direct Iris Ginto, ang ating kasama sa Pinoy in Queensland. Okay? And, nga pala, sorry, Miss Dixie, kailangan ko lang sabihin, lahat po ng mga fellows natin, kababayan, nandito ngayon sa Gold Coast or sa Queensland, invited po kayo every Tuesdays. Meron po tayong Connect group, mga Filipino, dito lang sa Presence Filipino Church. Under Presence Church, of course, or ito po yung dating Surf City Church. Okay? Dito lang kami sa Surf City Building, Surfers Paradise. 040-1383444 kung gusto nyo magtanong kung paano maging part ng group
040-1383-444. Look for Pastora Diane David. Okay, maraming salamat. Okay, Miss Dixie, nabanggit mo kanina yung mga Filipino. Yung mga pagtingin mo, nakilala mga Filipino. Kumusta naman yung yung bilang sa view naman ng nagstay na rito ng matagal? Kasi kami, pare-pareho kami ng tingin. Ang tingin namin, opportunity, ang Australia, trabaho-trabaho, looking for greener pasture. Ganyan ang tingin namin. Pero ikaw, coming from here, taga rito ka na. Paano mo yung tinitingnan yung mga kababayan natin? Alam mo, ang mga Pilipino ang gagaling. Okay. Madiskarte sila. Okay. Oo. Na parang naramdaman mo na parang hindi ako ganun dahil dito na ako lumaki or Hindi, actually, or naka-identify ka kagad. Kasi I've had to parang, okay, what can I say? Ang background kasi ng mga Filipinos when we arrived in Australia was not very good. Talaga? Alam mo yung mail order bride? Yeah. When I arrived in Brisbane, Talaga I was pala? 12, maraming Filipinos na married to Australians. Tapos? Many of them met through pen pal. Pen pal nun. Oo, tapos pa may nun. connotation ng Filipino. Siguro there were just some Filipinos that were high profile like sila Rose Hancock na hindi maganda yung reputation na parang gold digger, mga Yan. But Papel-papel lang. yeah, it goes both ways though because you feel for the Filipino who wants to see the greener pastures and lived in a country to serve someone who probably they don't love. Yeah. And they have to learn to love. I know. Yeah. Because of giving them the opportunity to help their families back home. Parang to begin with, yung reason mo pa lang para mali na. Oo. Hindi pero, na kagad maganda yung intention. Pero alam mo, ang gaganda ng mga naging anak nila. Siyempre, bawing-bawi yun. Artistahin. Laging ganon. Maraming mga sikat na artista ngayon. Yeah, na half Aussie, half Filipino. Lalo na ikaw, taga ABS-CBN ka. Alam mo yan. Okay. Pero ayun ang napansin ko is parang as a Filipina na hindi yung ganun ng background ko, parang I've had to prove myself. Parang yung more than the Aussie citizen, you know, parang feeling ko na parang kailangan competitive ka talaga. Yeah, mahigitan ko to. Dapat maging better ako than them to prove that Filipinos cannot be ganyan talaga tayo, no? Saan kaya galing yung ganun? Dahil siguro laging feeling natin underdog tayo for the longest time. Short tayo. That's one. Tapos yung defensive tayo na feeling natin lagi tayong aapihin. Oo, ganun. The underdog. Kaya gagalingan ko. Ganun. Tapos you want to excel, syempre. You want to prove that. Yung marka mo yung Pilipino bandila. Yung bandila ng Pilipinas, ilagay mo dyan para maging may lift mo yung image ng Filipino. Pero so far, I think succeed tayo sa ganung part kasi nung dumating ako rito talagang magaganda yung naririnig ko ngayon kahit sa ang trabaho. Yes. Like one time, boss ko tatanungin ako, meron ka rin bang kakilalang katulad mo? Meaning, gusto ko rin ng katulad mo. Nare-represent mo yung bansa mo. So when your boss says, look for someone, silently saying na gusto ko katulad mo. Parang gano'n. So nakaka-proud naman. And then, Ayun, tapos yung unong nag-umpisa ako sa TFC, syempre marami ako namimit na Filipinos na ganun ang story. Tapos towards the later stage na, siguro the last 3, 4, 5 years, napapansin ko, ang mga Filipina na napapangasawa nila, yung Aussie na. Okay. Mas marami sa kanilang, mas matatanda yung Filipina lady kaysa sa Australian. Dati nang baliktad. They were like 10, 20, 30 years seniors yung Aussie men. Ngayon, iba na. Sabi ko, hanep ang mga Pilipino. Iba talaga. Nag-turn around. Kasi dumami na, siguro with the surge of online relationships. Tama. Mabilis yung access. Tapos, syempre, yung pag Pilipino, syempre, caring tayo. I know. Innate sa atin yun. Mahilig tayo magluto. Diba? Ang ano natin is the way to a man's heart is through his stomach. So, magaling tayo, masarap tayo. We try to anyway to please the man through cooking and stuff like that. So, nakita ko yun. Nag-shift. Tapos, dumami na yung maraming professionals na husband and wife, Filipino, tapos mga international student. Dumating na yung international student. Sabi kasi nung sister ko, 12 years siya rito. Nito lang din tong nagbukas talaga sa mga And then nakakatuwa talaga na ang tatapang ng mga batang Pinoy. Yes. As early as 20, pagka-graduate, go na. Yes. Di ba? Ang galing. Yung mga na-interview ko rito. Basta may opportunity sila kung trabaho, maski cleaning, whatever.
mag-foot spa or maggupit or whatever. Pero ang mas maganda rito, Miss Dixie, yung ano yung natanggal na yung mindset sa atin na nandun ng matagal na magtatrabaho, mag-aasawa, Yes. sama-sama tayo dito. Oo. Yung ganun. Magtrabaho ka, mag-asawa ka na. Pero ngayon, ako yung anchor. Ako yung driver ng sarili kong sakyan, ng sarili kong buhay. Di pa ako mag-aasawa. Talagang yung iba na rin talaga yung mga generation ngayon. I think options. People have more options yes, now. agree. Yeah, matapang. Kasi the world is becoming not smaller through technology. Yep. So we're exposed to all of that na parang hindi Andali, na yung no? confined, yung white picket fence. Andali, no? Have family. Unlike ngayon, before. Di ba, ang dami ng mga I come from blended family. Well, not really because yung partner ko wala siyang family before, pero I have 2 kids from my previous marriage and then now I have a child with him. So marami nang ganun na exposed sa ganung scenario and people are not judging that anymore whereas before people especially sa Pilipinas, tinatanggap na. Nice. Kasi love, we have to love. Tama. You have to love. That's it. Yun na yun. Life is important. So we cannot just because anak ka sa labas or mga ganun. Wala nang ganun. Legitimate and illegitimate. Hindi kasalanan ng bata yun. Of course. So na-open na yung mind ng Filipino. Okay, sige. Magandang tapusin yung statement na doon. Na-open yung mind ng mga Filipinos. Pero, alam mo yung mga Filipinos, marami ding pinagdadaanan yan. Yes, pero anong gusto mong sabihin? Anong ibig sabihin? Maraming mga excess baggage yan, pero nagpe-perform pa rin. Yes. Yes. Ang daming, syempre, may mga abuse, mga ganon. Actually, meron akong mga kwento rito. Dahil pastora yung sister ko. So, minsan, takbo kami sa isang bahay, tumatawag sa kanya na suicidal si ganito. Yes. Yung mami ko, yung bahay namin, naging ano rin. Ng mga, naging ang tawag mga doon. ibang Filipinas na yan mo, yung mga nagkaroon ng mishaps sa relationships. Tapos yun. Kaya na-expose ka rin sa ganung environment. naman. Na-expose ka rin doon na yung bahay nyo ay bahay na ng mga Pilipino. Ganun. Parang naging ganun. To an extent, hindi naman sobra. Partly sa ayawan ng mga Pilipino. Oo, ang mami ko kasi mahilig magbing Kapampangan. She loves to cook. Okay. Hanggang ngayon, nagluluto yan. Parang batalyon ng pinaglulutuan yan. Parang hindi sila makapagluto ng pang isang tao. Although empty nesters na sila, wala na silang mga anak at sa bahay. She still cooks for like an army. Parang ganun. Tama. Yes, okay. Ito, ang gagawin natin this time, para mas makilala pa natin ang ating Featured Pinoy ngayon. Meron tayong mga pictures na ipapakita sa mga fellows natin na nanonood sa atin ngayon. And then, kwentuhan mo kami kung ano yung nasa storya sa picture na yan. Okay, let's start with this one. Ayan pinaka sort of latest picture. Nag-venture ako sa real Vision estate. Homes. Yes. Okay. That's the latest of my career in sales. Fellows din to, mga kababayan din to. Si Charmaine, ayan. Charmaine. She's matagal na kami magkakilala niyan. Teenagers pa lang kami. Tapos ngayon, we work together in a team called Vision Homes. They invited me to work with them to encourage Filipinos to build houses. Okay. As first home buyers. So ang target nyo, Pinoy? More so. Pero meron din kaming clients na iba, but more the migrants. Speaking of that, itong next picture yata yung connected doon sa pinag-uusapan natin. Okay? So tell us more about this one. Ayan, latest picture. I think Sold by Dixie Morante. Ang yabang. Proud. I'm Sarap. so proud. Sarap. Palakpakan natin yan. Anong fulfillment kapag ganun? Anong ang sarap. Although hindi ako yung nagbayad ng loan, ano? Syempre. Pero yung the fact na naging instrument ka somehow for them to get to build their house in Australia. Tapos nag-guide mo sila, yung hindi sila napapariwara sa mga okay. Imbis na dumiretso sila, may parang halfway mediator house, something like that. Na mediator na parang, okay, this is right, this is not right. Parang gano'n. So parang somehow you're protecting them. In a way, yeah. Okay, we definitely work for the Filipino. Okay, nice. So sino to? Pwede bang banggitin? Hi Mel, ewan ko nakikinig ka. Hi Mel, mapapanood niyo to soon. She was widowed last year lang with 2 young beautiful daughters. And Filipina rin yung partner. Actually, because of Facebook, nag-post lang siya sa Facebook ng is this suburb a good suburb?
Okay. Oo, So, gusto- nagningi lang siya ng Nag-isip siya opinion, advice, second opinion. oo. Okay. Tapos nag-message ako sa kanya, lo and behold, TFC subscriber ko pala siya dati. Okay. Oo, and then, ginaid ko siya na wag dyan kasi kung may 2 daughters ka, medyo delikado, mga ganun-ganun ba? So medyo specific ka sa ganun para matulungan yung pangangailangan ng isang bumibili. Ito Yes. yung bagay sa'yo. Ito yung tama Yeah, para and sa'yo. very important sa akin to profile my client. Meaning, I ask a lot of questions Okay. to see what motivates them, Okay. to see what's important to them. Ano yung priority ng pangangailangan? Exactly. Okay. And then dun ko parang finifilter ko kung ano yung bagay sa kanila in a way because I've been in Australia for a long time. She's know. she's Yeah. only been here for a few years. So Okay. parang ganun ba? Mm. So yeah, I hope she's happy with So her ano yung mga house. requirements niya kung okay lang ikwento? Ano yung naging mga requirements niya? Meron siyang maliliit na mga bata pa. She needed to have a fort, yung parang playground. For safety. Oo, for Okay. safety. Tapos, Ah. she's a very simple lady. She just, with simple needs, she just wants a place for her and her children So to how have do you do that? space. Hanap ka talaga. Browse ka ngayon talaga. Oo. Talagang Eh, with- networking pa rin. Oh, in her case, she found the land and I negotiated the price with a real estate agent Okay. para makakuha siya ng cheaper. Cheaper. Sorry to the real estate agent. So ito na rin yung venture mo na ngayon. Ito Yes, na rin that's yun. my Sige, pag-usapan natin ng current mabilis. Ano yung ginagawa mo rito? Yun na nga, ganun na nga. Naghahanap ka for Yes. them. So, paano kanila makokontak? Ano yung marketing Facebook ngayon? Well, Online? we don't advertise except that we're getting traction from our clients themselves. Word of mouth. Word of mouth. Okay. Oh, yeah. So yun lang. Ganun And lang. we pride Credibility lang. Kumbaga, yeah. Oo. Tsaka I give a reward kasi. Syempre. A financial reward Syempre. for them trusting me with Parang clients. everybody wins. Parang ganun. That's right. Oo, Syempre. lahat naman. Everyone wants a slice ng pie, di ba? Parang Sabi nga ganun. nila, the best compliment you can give me is by referring me to your contacts. Tama. Yun So, na yun. Yun. Lalawak na yun eh. Gagapang na siya And eh. yung nakita kong picture kanina, yung Okay. una-una, Pwede natin balik. si Charmaine at saka si Matty, they don't advertise either. Mhm. Oo, kumbaga si Charmaine, she's our mortgage broker and also real estate. And Matty's her husband. They're couple. they're couple, Okay, oo. good. They're fantastic. I mean, Okay, so kumusta naman yung venture mong yan? So very far? good. Yeah, very good. Ito yung, I've only been ito yung doing it. kumukuha ng oras mo ngayon. Yes. Okay. I try to limit my time kasi I have a young baby as well. Okay. Pero I love it. Like I wake up in the morning and I say, who can I help today? Okay. Who is Nice. going to refer me someone whom I can help build their house? Yeah. You know? Okay, so marami Have the nanonood sa atin ngayon Mm. na plano punta ng Australia. Mm. Can you advise them or strongly suggest na Yes. pumunta kayo sa gantong field? Or meron lang mga taong Yeah. Dixie Morante ang datingan dapat? Or everyone? No, or, if you're a real estate agent, come to Australia. Yeah. Parang may narinig na akong ganyan nga. Kasi na iba. Ang dami pang lupa sa Australia. Lawak pa. Hindi katulad sa Pilipinas. Tama sa bagay. Oo, paliit Mas na madali paliit ang magbenta. lupa. Hindi sa bagay wala kang comparison, hindi mo na Mas nagawa. madali yung course to take. Open book. nga. Oo Mas nga. mahirap sa Philippines ang Oo, license eh. daming mga ano. Oo, tapos dito mag-pay ka lang ng registration and then credibility. You have to build your credibility. Nung Yeah. nag-start ako 2 years ago, nagbebenta ako ng mga established houses and house and land packages. Ang hirap. Bakit? Kasi mas mahirap? yung mga experience, halimbawa ikaw, magbebenta ka ng bahay, approach kita. Ano ba experience mo? Wala. Okay. Diba? Then I would tama. just go to the one that's more experienced. So parang when you're looking for a job or applying for a job, parang ganun. Pero itong house and land, kasi may natural network na ako ng mga TFC subscribers, So people. napapakinabangan mo rin talaga. Doon Oo. talaga nagbumabalik lahat. Oo, tsaka Yung you just- effort mo before na mag-reach out sa mga tao. Exactly. So for you before, parang trabaho lang. Pero Yes. ngayon pala, wow. Laki pala ng itulong sa akin. Parang ako, Yes. na passion ko lang yung radyo before. Mhm. Pero lumaki yung network ko. Yes. Pagdating ko dito hanggang ngayon, yung pa rin KIKO pa rin yung Oh. gamit kong pangalan. So Sabi yun nga yun. nila, So, you are where you're supposed to be right now. So Thank people you, have been Lord. telling me, dapat pala nag-real estate ka na long time mo. Siguro yaman mo Wala na. namang ganon kasi Wala. regrets pa yung ganyan eh. Oo. Wala na yung timing naman talaga lahat ng Exactly. bagay. That's eh. real. Oh, Like, I guys, believe that Ecclesiastes. everything happens for a reason. Yeah. So, Yeah. siguro, kung naging real estate ako long Wala. time ago, parang mahirapan ako. Wala Pero ka pang ngayon, credibility, wala ka experience masyado. Exactly, oo. Nice. Tapos ngayon, I'm building my house, so which is good.
Your it's helped house. me. Yeah, Sa'yo it's talaga. helped me. Yeah. Okay. Good. On my own house. So yun, thank God for that. Yeah. Okay. Because of this opportunity. Yeah. Tuloy-tuloy na. Yes. Okay. Magkakakonekta talaga sila lahat no? Yes, that's right. Okay, next picture. Kung ready ka na, ito yung picture natin sa poster. Yes. Ito yung ginamit natin sa poster. Yes. Sinama ko na rin siya para may kwento mo sa amin ang yung heart-shaped na chin. Ngayon wala nang shape. That was last June. We had our online festival. Okay. The first Filipino festival that was held online because nga of the pandemic. Because we were going to organize the PhilOz Festival. Pero hindi PhilOz Festival. Yeah. Kung natin mabilis yun, kailan nag-start yun? It started late last year. Nito lang. Recent lang. Yeah, we've got a group called Filipino Australian Brisbane Society or FABS. FABS, nabanggit nga ni Mads. Yeah, of which they appointed me as a president. Pero we are a group of people that are passionate about bringing the Filipino festival for free sa Roma Street Parklands. Okay. To show the beauty of Brisbane. Kasi in the past, it's always been a paid event. Dun yung Barrio Fiesta. Malaki rin ang demographic na ng mga Pilipino sa Brisbane. More than Gold Coast. Naman. Okay. Mas nauna ata dito sa Brisbane. May kilala rin ako nasa Brisbane. Marami. And I was involved in the Brisbane Barrio Fiesta for the longest time. My mom used to, I used to MC, I used to perform. Minsan dyan tayo magla-live broadcast, remote broadcast sa Brisbane. Yes. Sa bahay ni Mami Lloyda. Yes. Para may sayaw pa. Okay, so tapos. Di mga marami doon mga donya, senyorita. Syempre. Pero masasarap magluto. Pag pumunta ka doon, paghahanda ka Ay, I'm grabe. pretty sure. I'm sure makakatim tayo ng lutong kapampangan ni Madam. Okay. Yeah. So yun, imbes na nagkaroon kami ng Filipino Festival, we had the online festival. And we had like 7,000 viewers. But over time. And then we had Boodle Fight masarap Challenge yan. Okay. Household. So we couldn't have it there okay. because we were limited only by 20 people per event. So what we did is we organized an online competition na whoever is going to participate during that time when we're having online festival to have a Boodle Fight. So magbaging parang fiesta feel din. So we had like almost 12 or 13 competitors. Nice. But there was a prize. $500. Wow. So talagang bumongga sila. Well, syempre, $500 Oo, nakakatuwa kasi sa Pilipinas, yung $500 times 34. i-times 30 mo na lang para madali. Yun na yun. Okay. Nice. Yun, so na may nanalo and that was good. And then it was guested by online din by a counselor, Counselor Vicky Howard, and we had different pre-recorded song numbers, dance numbers, mga cultural, yung mga lupang hinirang, mga ganun. It was all pre-recorded. Tapos nilagay nila ng isa-isang parang Zoom live sa Facebook. Nice. So, walang makakapigil mga Pilipino. Yes, that's right. Okay, eto, walang makapigil din. You're doing hosting as well. Yes. Nakikita ko rito. I don't know, baka kumakanta ka. Diyan nag-host ako kasi may kode ko. That was, palagi akong sinasabak sa hosting na talaga. Sa sa stage. Okay. And that was really good for me kasi nawala yung fear ko of speaking. Meron ka ba nun? Meron ka pala nun? On the way here, I was pinapawisan ako. Sabi ko, oh my God. Hindi, ibig sabihin, ang point ko, na-develop din pala yun. Akala ko from the very start na ikaw nga yung laruan sa bahay, you're the dancer. May nervyos pa rin. Siyempre kung hindi ka ninenervyos or walang mahirap adrenaline, hindi ka makakapag-perform ng the best mo eh. Agree. Pag di ka ninenervyos at masyado ka ng kumpiyansa, nangyayari sa akin to. Pag nag-host ako at kumpiyansa ako kung ano-ano mga sinasabi ko, mali. That's right. Kailangan lagi ka pa rin. Conscious effort pa rin lagi. Advice ko rin sa mga tao nagpa-public speaking. Every time you speak, you always try to find out how much or how many people are going to listen to you or going to be spectators at where you're speaking. Sino sila? Unang-una. Sino sila at ilan sila? Kasi yung energy mo na dapat ibigay. Ilan sila muna? Ilan sila? Tutukoy mo ngayon. Okay. You will be drawn by that energy and you will feed from that energy. So yun ang I attended yung mga networking, di ba may mga leadership seminars yan. Power. So yun, pag magsasalita ka when you give a presentation, always be prepared and be prepared as to how many times yung mga tao doon mag-attend. Kung 20,000 ang attend, dapat 20,000 hours ilalagay mo sa preparation.
Or, yeah, that's nice. That's a good tip. That's a good tip. Ganon. Actually, that's a good advice. So, tama. well, ako hindi ako nag-prepare ngayon. Ang preparation ko lang ngayon is yung life ko. Hindi mo kailangan mag-prepare kasi... Debut ng yun, ng aking pinsan sa Philippines. Nag-hosting ka rin ng mga gantong family events. Family affair, events yeah. and other events like charities, charitable organizations, Yan ang pageants, buhay ko sa matagal na panahon. Talaga? Yeah. Mag-gel tayo dyan. Oo, lahat yata ng events sa Pilipinas. Hanggang bago ako umalis, actually 3 days bago ako pumunta ng Australia, meron pa akong wedding na hosting, yung mga ganyan. No? Pero mas mahirap siguro yung trabaho ko kasi English ako dito sa Australia. That's right. That's one thing. Hindi ko pwedeng itaglish eh. Oo, kasi may mga Aussies madalas. Syempre. Tsaka syempre kailangan mo mag-segue. You have to be sharp-witted. I know. At saka dapat alam mo yung nangyayari sa Australia if you're hosting sa Australia. That's right. Hindi ka pwedeng sabihin. Kaya ako, di pa ako sumasabak. May kumukuha, pero sabi ko hindi pa ako ready. Why? Kasi hindi ko pa alam yung mga punchline dito. What if may masabi ako nagpasok sa Pinoy, naman sa Aussie. Exactly. Alam mo yun? So, kailangan din ng preparation. Actually, totoo yan. I attended an Sige, event one meron kang time. ganun? Hindi, meron ako na-attend na one time na magaling sana siya, pero for the Filipino. For the Filipino. Kasi alam mo na sa Philippines, di ba? Kwela. Pero syempre, sometimes may kailangan konting decorum pag Australian. I know. Kasi you're also trying to uplift your image as a Filipino na hindi lang basta-basta. At saka wedding, you're representing, ang bride Pinay. Oo. Tapos Aussie yung lalaki. Yes. I-represent mo yung bride Exactly. Ganyan pala yung mga kababayan nyo. So, whatever you do, always think of how you're gonna reflect yourself as a representation of your Filipino. Of a biggest group. O bigger group. Yeah, yes, that's right. Okay. Bago natin bigay yung next picture natin, isang mabilis na commercial break tayo. Sure. Miss Dixie Morante ang ating featured Pinoy tonight. If you just tuned in or on nyo lang ng Facebook Live nyo before we cue sa ating commercial, saying hello muna tayo. Saying what's up to the people of Lamiay Kaayo. Okay, our friends from Lamiay Kaayo, si Ma'am Celine, Chef Jeff, gustong bisitahin ni Miss Dixie yung resto nyo, kaya lang late na kami matatapos. Sayang, hindi namin maabutan. Next time. Also, thank you to Miss Grace Loss. Sumusuporta sa atin si Miss Grace. Maraming salamat. Tita Miriam? Grace Loss? Yeah, yes. Kilala ka rin niya. Oo, yes, nag-like siya ng picture. Kumanta na siya rito. Galing, Tita Miriam. Balikan mo yung episode. Sige, hanapin mo. Twice na siyang nag-guest dito. Wow. Ayan, so maraming salamat. Miss Grace Loss. Ayan, binigyan kami ng sino ba yan? Helen Rady ba yan? Yeah. Or Carpenters. Karen Carpenter ang datingan. Okay. Also, thank you to Miss Eric Hong, classmate ko to sa Hope College. Hello to the people of Hope College Varsity. Maraming salamat po. At maraming pang iba. Mamaya na lang yung mga ibang mga acknowledgements natin. Okay. Babalik tayo with more of kwentuhang Miss Dixie Morante. May mga pictures pa tayong papakita. At meron tayong the BQ, how to say I love you without saying I love you. Mamaya, tatanungin natin ang ating guest. Sa aming pagbabalik, ito po ang Pinoy in Queensland, the podcast. Usapang Pinoy, Enjoy Pinoy. Show for Pinoy by Pinoy. Usapang Pinoy, Enjoy Pinoy. On Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko and Belle. Si DJ Papa Kiko ay ang radio DJ na nagpasikat ng programang Talk to Papa Manila ng WLSFM 97.1 under GMA Network mula 2008 hanggang 2017. This talented host from Quezon Province was also the mind behind many radio gimmicks in the Philippines. And he has been hosting different big events in the Philippines since then. DJ Papa Kiko is now here in Queensland to bring his experience and talents for all his kababayan here in Australia. Catch Papa Kiko every Wednesdays and Saturdays, 7 p.m. on Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko together with Belle. Usapang Pinoy, Enjoy Pinoy. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko and Belle would like to thank Presence Filipino Church. We congregate together every third Saturday of the month, lifting together Name of Jesus the Filipino Way. See us at the second floor, Small Auditorium, Surf City Building, Gold Coast. 3046
Surfers Paradise Boulevard. Call 0401-383-444 for more information. Follow us at Presence Filipino Church on Facebook and IG. Looking for the best photography and video coverage service here in Queensland? Be Ronatized. Rona Photography and Videography for all kinds of occasion. Call 0478-915-512 or email them at ronography@yahoo.com. Pinoy Pride Slick and Shot. Rona Photography and Videography. Be Ronatized. Rona Photography and Videography is the official photo provider of Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa KIKO and BELLE. Are you enjoying the show? Help us bring more of this Pinoy Pride program for you. Support us through sponsorship. Email us at pinoyinqueensland@gmail.com, facebook.com/pinoyinqueensland the podcast, or call us at 0490-011-417. Nasa Australia ka ba? Mismo na Pinas? Or you just wanna share your buhay Australia? Usap Pinoy, enjoy Pinoy. Ito na ang Happiest Pinoy podcast here in Australia. Show for Pinoy by Pinoy. Usapang Pinoy, enjoy Pinoy. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa KIKO together with BELLE. Wednesdays and Saturdays, 7 p.m. starting July 25. Live on Facebook and YouTube. Just search Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa KIKO together with BELLE. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa KIKO. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa KIKO together with BELLE, starting this 25th of July, 7 p.m. Kwentuhan on and off air, on and off cam. Ito po ang nangyayari ngayon dito sa Pinoy in Queensland, the podcast. Again, if you just tuned in, thank you very much mga fellows. Belle Manilhig is resting at the moment. Papahinga ang ating Buholana beauty queen. Okay, babalik po siya next episode. But joining me tonight, ito beauty queen din, of course. At ang kanyang mami. Miss Dixie Morante, ang ating featured Pinoy tonight. 0490-011-417. Singit natin, Miss Dixie. How to say I love you without saying I love you. Ikaw, romantic muna tayo bago natin puntahan ng... sige. Ikaw. Paano mo pinaparamdam? Yun yung question eh. Pasimple natin. Paano mo pinaparamdam? Makuha ka sa tingin. Wow. Alam mo na, may mga tingin ka na, anak. Ito yung gusto mong sabihin. Yung ganun. May mga tingin Yes. Iba-iba yung love eh. Di ba? Merong romantic love. Merong caring love, nurturing love. Okay. Parang aso ba? Pag tinitita ka ng aso, alam mo na. Okay. O, pero pag yung papikit-pikit yung mata, tingin no words, alam mo na may gusto. Diba? Ganon. Paano ako maglambing? I'm a giver. Ako din eh. If I like if I love you, I will treat you out. I will more time sarap and no? giving. Oo. Iba, yung love language mo, magbigay. Yun, magbigay. Time. Magbigay. Gusto ko. Time, syempre. Food, like quality time. I'll treat you out. Chika tayo. Bibigyan kita ng oras. Yes. Bibigyan kita ng oras. Kahit nasaan ka, drive you. Punta ako dyan. Pwedeng ganon. But I'm time poor at the moment. So, syempre. Oo, pero ganon. With my family, parang pag gusto kong to show them na, okay, let's go. Isang mabilis sa tip din, since sa love tayo ngayon. Tip mo naman doon sa mga Pinay or Pinoy, sabi mo nga kanina na mga Pinoy na rin talaga rito, Yes. na merong partner na foreigner, hindi lang Aussie. Living sa Australia. Yes. Ano yung masasabi? Ano yung pwede mong may advice sa kanila how to keep the relationship or to keep the love alive? Alam mo, ang multiracial relationship is harder. That's a good term. Multiracial relationship. Oo. Okay. Oo. Kasi, you have
parehong Pilipino nga nagkakaroon na ng issue, Sa di ba? bagay, sakit na puti, no? di ba? What more yung iba yung belief system nyo, iba yung cultural opinions nyo, ganon. Even sometimes yung religion and everything. So, dapat maging, you stand your ground. Huwag kang papa-ape. Right? Pwede mong dalhin pa rin yung pagiging Pilipina kahit nandito ka, yung values natin when it comes to marriage. Kasi how you allow the person to treat you is how they will treat you. Yeah. So if you don't take no BS, then you will not accept it. Wag lang basta baw ng baw. Kasi minsan, compromise. Yeah, kasi kaya lang, I don't want to say this, pero ito naman talaga yung realidad. It's an elephant in the room. Pag Pinay, foreigner, baw lang ng baw. Just to get me there. Exactly. Yeah, support my family. Pero ngayon kasi may protection na yun eh. Tama. Oo, may protection na pag may abuse. Yeah, yun ang maganda rito. Educate natin sila. Yung mga nasa Philos, yung plano pumunta rito. Nako, punta po kayo dito. At kasi marami ako nakilala na Pilipina na gano'n na hindi sila tinitreat ng partner nila, yung non-Filipino partner nila. Kasi hindi naman Australians yung meron din iba, mga Europeans nandito. Multiracial. Okay. Yun. So, yun. Ang nangyayari, napoprotektahan sila ng gobyerno or NGOs or ng embassy. Yeah, yun nga sa one of the best things about being here. Yes. Nakita ko rin talaga. Grocery ako. Ang tanda na nag-work pa. Sa Pilipinas, kapag lumidad ka ng ganito, hindi ka na papapasukin. Force resignation ka na. May dignity of labor kasi dito, Oo, diba? Nice. Nakita ko nung isang araw sa Woolies. Matanda na siya. Then, wow. Pwede pa. Kaya pa. Oo. Ngayon kaya pa. Oo, which is good. At saka dito, whether you are a doctor or a cleaner or a driver, I know, yeah. pare-pareho tax rate. Tama. Kung if you work more hours, pareho kayo ng tax rate ng someone who's also a professional who works the same amount as you. Tapos, pare-pareho tayo magkikita mamaya sa Starbucks. Correct. Like sa Pilipinas, yung mga yapis lang at saka yung sila, alam mo na. O dito nga, di ba, pag doktor, tatawagan mong doctor, don't call me doctor. Call me Dixie. Yeah, call me James or something. Yeah. And ako naasiwa ako pag tinawag mo kong ma'am. Don't call me ma'am, just call me Ate Dixie or sis or Dixie. Yeah, hindi na ako sanay sa ganun. Yung boss mo tawag first name. First name basis, ganun dito. that's First name basis dito. So, yeah. Sana may experience rin yan. Tsaka compromise, communication. Oo nga, ang galing. Pag relationship. Kasi nanggaling na rin ako sa broken relationship before. So, I know, it takes two to tango. Pero, ito, sa Aussie, specifically, itong mga Aussie ba, ay madaling mag-compromise? Kasi may mga lahi kasing hindi. They're very authoritarian, you know it, right? Like, may mga lahi na, iba-iba. Pilipino din ganun, di ba? May Pilipino din na ganun. So, bakit di naman natin pwedeng generalize? Yeah. Oo, di ba? Everyone's different. Pero yung cultural lang talaga, yung cultural beliefs, yung sa bagay, no? And the way you raise your kids, sometimes ang Australian, mas lax sila sa mga pagdidisiplin sa mga anak. I know. May kaibigan kaming ganyan na talagang bigay. Oo, parang... Ikaw, kumusta ka? Kumusta ka bilang mami? Pinay? Strict. Pinay mami o mami Loida upbringing ka rin? Oo, strict. Strict ka? I'm strict, but bakit? I'm cool. I'll try to be intentionally. cool, but it's hard. Ginagawa mo intentionally or yung ka talaga? I was a single mom for about 6-7 years. So I raised 6 years. So may kasamang depensa yung sa'yo na ayaw mong mapariwara yung mga anak mo. Tsaka ayaw kong may masabi mga tao na it's 100% under my care. Ayaw kong may masabi mga tao na yung mga anak niya ganyan kasi... kumusta naman yung mga anak mo? Ito galing sa view mo to. Sila, ano naman? You know what? I think we all have the same frustrations. Yung ang ayoko lang naman sa mga ngayon, yung mga anak na palagi na sa technology. I know. Diba? Tama. Nasa kabilang room lang. Kasalanan ko din. It's also pointing to me kasi I allow them. And because when you're so busy, it's like just to not have, like to be bothered. Sige, nandiyan ka na lang. Pero hindi mo naisip na, maging social media mom din? Hindi ka ganun na, sige, samahan na lang kita, mag-TikTok tayo, go! Yung tatay nila. Siya yung ganun. May marami daw siyang mga live. Tapos yun, pag may mga kids ko involved dun sa live stream niya, pinapanood ko. Okay. Kasi performer yung tatay Pero nila. it's not your thing. Hindi ka ma-social media. I do, but gusto ko kasi may value. Ako yung gagawin ko, may magbibigay ng value, So, paano mo? makaka-inspire. Meron kang
Dalagitas, sorry. I have Teenager. an 8-year-old girl and I have a 14-year-old Yan, paano mo boy. pinoprotect sila sa mga social media? Grabe Grabe ba, grabe. Yung TikTok. yung anak ko eh. Meron kang like limitation? Or At the you moment, can- wala naman. wala Basta naman. sinasabi ko lang sila na if this happens, dapat ganyan. May warnings lang ako for them. So far, they're good naman. Nice. Kasi they only chat with their friends. Ganun. Tapos, tinatakot ko din sila. I threaten them na pag ito nangyari sa'yo, ito mangyayari. Parang ganun. Para naasiwa na sila not to go beyond Meron part na nagkikwento ka rin ng kami sa Pilipinas, ganito. May mga ganung... Yeah. Yeah. Lalo na sa household chores. Yan. Kasi di ba nung pagdating ko dito, 12 ako. So I had to do a lot of things. Ate. And yung mga anak ko dapat tinatrain ko na rin. Pero alam mo na. Paano mo na sustain o nare-retain yung Filipino values sa bahay? That's very challenging kasi nandito ka. I'm sure naranasan yan ng mama mo. I don't know how. Sa food. Sa food na lang din Doon din nag-start At saka, Or yung magkakaharap pa rin kayo kumain. That's yeah. one. That's simple pero malaki yung impact Yes. Oo. Tsaka, I think just honoring the parents, honoring our that's good. parents na always give them priority na pag may mga events, be there, ganun. So, ang hirap kasi pag may teenager, parang alien na sila. Parang, my sweetest boy turned into like a total stranger. Tapos pag tinignan mo yung Facebook nila, parang ibang-iba yung personality. Kilala naman kita ng totoo. Hoy, ba't ka Yung anak ko hindi masyadong nagpo-post yun sa Facebook. Okay. Ayaw niya mag-Instagram or Facebook. Meron lang siya to connect with his friends. Pero other than that, mga lalaki ayaw. Yan. So, yung mga nanonood sa atin ngayon, yung problema nyo dyan sa mga teenager nyong anak, problema rin dito sa Australia. Pareho po yan. Alam mo, siguro ginagawa ko, pinagpe-pray ko na lang sila palagi. No, kailangan. That's all I can do. Lihans mo na lang habang tulog. Wala. Di ba? Lord, ikaw nang bahala. Hindi ko makaya. So, hirap din ng paligid Oo. Okay, balikan natin yung mga pictures, Miss Dixie. Okay. Okay ka pa? Okay ka pa ba? Kaya, may tubig. Ikaw, okay ka ba? Wala Okay kang pa. tubig Hindi, okay pa ako. Dapat uminom ka ng water. Yeah, later, inom tayo. Ako, mahilig ako uminom ng water actually. Busy lang ako ngayon. Eto, speaking of hosting, I don't know kung nag-host ka rito or guest ka rito. Ayan, birthday yan ng mami ko at saka ako. Siya si Mami. Yes, di ba? Ganda. Hi, Mother. Nakikinig si Mother. Palakpakan natin si Mother. Mother. Ayan ang aking pikay na mother. Yeah, Mas fashionista pa yan sa akin Maganda kasi panganay niya girl din. So parang sisters lang kayo, siblings Parang, din. 22 years lang. Actually, mag-66 siya this month. Kasi parang kami Octoberian. October Talaga? 16 siya. October Happy ano ka? birthday pala si Mami. Oo. Walang tanong. October? 23. Ka-birthday pala tayo. Oh, ano ka? 25. Oh my goodness! Kaya pala. Octoberian. Ginawa ka tumawid na ako sa Scorpio. Oo. Ginawa ka ng parents mo nung Valentine's Day. Siyempre, Kami napaka-romantic ganun ng din tatay ko nagbigay ng flowers para sa flowers. Okay yan na. Siya ng mami ko 16 October, ako 23. So, 22 years ang age gap namin. So, she's 66, I'm 44 this year. Galing, madaling tandaan. Oo, tama. Minus 2 lang, no? Double digits. Pag 11 ako, 33 siya. Pag 33 ako, 55 siya. Ganun. So it's a love-hate relationship with my mom because we're so similar that we repel. But I love her to death. Like I could not, naiyak tuloy ako. Pag ang mami ko pinag-uusapan ko, naiyak ako. Anong kwento? Saan galing yung love-hate? Siguro dahil marami kang pinagdaanan sa yung personal na buhay. That's yes. one. At saka I know she loves me so much. And we had rough patches. Pero, we're okay now. I think pag nagkaapo na, parang iba na yung outlook mo sa buhay, mas ma-appreciate mo yung mother mo. Totoo yan. Pag ikaw ay naging magulang at babae ka, biglang ma-appreciate yung nanay mo. And pag lalaki ka, ako, na-appreciate ko yung tatay ko. Yeah. Yes. Of course, nanay ko din, syempre. Yeah. Pero naiintindihan ko na yung stand ng tatay ko before nung ganyan. Pero yung daddy ko kasi, palaging wala yan. Pero I can tell him everything. Naging ganun yung relationship niyo. Yung mas open ako sa daddy ko before. Tapos sa mami ko, takot ako. Kasi nga, she was the strict disciplinarian. Siya yung disciplinarian. Oo. So, yung relationship, naiyak tuloy ako. Yung relationship namin is, mas open na kami ng mami ko. Tapos yung daddy ko is parang, pero wala lang. There's no too late for rebound. Ika nga, Parang, look at you
now, di ba? Close na close kayo ngayon. Yeah, we're good. Yeah, we're good She na. looks after my youngest at the moment. Ang point ko lang, hindi pa late para Ay, hindi mag-restore ng relationship sa mga Hindi, nanonood sa atin ngayon. At saka hindi naman grabe yung pinagdaanan namin. Yeah. Oo. I mean, generally. Okay. Oo, Hindi lang sa inyo. alam mo na yun, life. Yeah. It happens. Life happens. Diba? Like, nagkakaroon kayo ng issues, pero opinions, differences of opinions, and then fried chicken. Tapos iba na yung panahon mo ngayon, iba yung panahon niya ngayon. Yeah, yung gap. definitely. So, Kasi diba sa atin, pagsasagot ka, yung panahon nila, pagsasagot ka, o mag-reason out ka, grabe ka. ba't ka sumagot? Ngayon, parang, Sumasagot ka na, Dixie, ha? oo. Pero dito, parang pag sumasagot yung mga anak ko, parang alam ko na that they're thinking. Yun ang dating sa'yo. Parang I don't care if they answer back as long as hindi nila ako minumura. Parang nagre-reason out sila. They're standing on their ground. That's why it's like it's okay for them to kasi pag mali ako, alam ko ano sila. Nag-iisip sila. Okay. Wow. Hi, mommy. Okay. Diba? Ganda ni mother. Ang ganda. Oo. Nice. Okay. Yep. Are you ready for the next Yes. photo? Okay. Or baka may gusto ka pang sabihin. Gusto pa kitang paiyakin eh. Grabe. Eto, puntahan natin. My TFC co-dealers. Eto from na sila. around- Ito na ang mga kapamilya. Yeah, from all over Australia and New Zealand. At saka Okay. aking mga boss dyan. Yung iba dyan wala na, natanggal na dahil. Kaya nga di ba? Nag-size Anong na reaction mo doon? Sa nangyari sa ABS-CBN? I felt sad because I know we had thousands of subscribers and it delivered what it delivered, which is to entertain. And Wait lang. Sorry, para lang Oo. ma-enlighten sa... Yung TFC na apektuhan? Oo naman. Nang ipinapalabas lang, pero tuloy pa rin yung inyo. Tuloy pa rin yung mga news na lumiit yung number of shows. Kasi syempre wala nang not as many So shootings. feeling nyo, wala kayong may offer? Parang ganon. Meron pa rin, Konti, pero nabawasan. mas konti. Oo. Especially yung mga inaabangan talaga nila. Oo, lalo na may Paborito. internet na libre. YouTube, di ba? Yeah. Yun nga, maraming advertisement. Pero, di ba? Like ito, libre to. People Ano can- kayo nagko-cope up sa nangyari? Tapos nag-pandemic pa. And then, na nga, nasabay-sabay eh. and then nag-shutdown pa siya. Pero narinig ko pala, nasa Zoe TV babalik Zoe. ka. Yeah. So, paano kayo nag-catch up doon? Actually, hindi ako masyadong na-affect. I felt sad for the subscribers and I felt sad for the employees. Kasi di ba ang dami nila? Ang dami kasing mixed kasi yung I cannot side. Even though I represent ABS-CBN, I love ABS, I love the shows of TFC. Of course. I mean, look, may mga pagkakamali siguro yung sila and I'm out of that. Kumbaga, I cannot control what happened. But I guess you just have to, I know they'll bounce back. I know, of course. Yes, so time lang talaga nila na sometimes siguro si Lord iaanuhin yan yung parang make you humble. Yeah, Diba? pwedeng ganon. Babalik yan Tapik-tapik with lang. with gusto. Yeah. I'm sure. Bang. Yun. Okay. So yan, ang mga mahal ko yan kasi once or twice a year lang kami nakikita niyan. Ito sa buong Australia to. Yeah, ito si Boss Linlin, si Jerwin, si Linlin, napakabait na boss niyan. Small but capable. Okay, mga Yes. kapamilya po ni Miss Dixie sa TFC Yes, ang ating oo. picture ngayon. Next May mga picture, ready ka ba hustlers rito? na TFC, yes. Bang! Nax naman. Nax! Ayan, bago ako nabuntis yan. I was into health and fitness. The Talaga? last 2 years, I got involved in health and fitness. Talagang, Specifically, anong ginagawa mo sa health and fitness? I got involved in keto. Keto diet. Okay. Not so much a diet, but more the drink. But then because it was a networking company Okay. called Prove Okay. It from American, I attended in America. Talaga? Their Keto Academy. Keto Academy. Oo, Nice. yung para Keto Academy kasi it was like... So ito yung pinactice mo siya rito? Yes, and then ang nangyari kasi sa akin dyan, nung nagtitake ako nung drink na yon, sorry ha, kung nag-advertise na ako. Okay lang. Sige lang. I felt like I didn't feel like I wanted to eat rice and carbs. Yun ang Mas effect energetic sa ka akin. pa rin. I felt the energy, I had really good sleep. So maraming output, konti ang input. And that's why I lost That's why. I lost Yun lang naman 15 yung basic nun. I lost Okay. 15 kilograms. And I was so proud of what Kilograms. I achieved. Kilograms. Nag-house cleaning ako, 10 kilograms na ako. So, dalawa lang pa options, keto or mag-house cleaning ka sa Australia. Naku, back-breaking naman ang house cleaning. Pero at least may kita ka. I know. Yeah. Ayan, so, ang galing. So, Tapos even hindi, anong motivation mo? Sorry to cut you. Bakit mo ginawa?
Kasi nagkakaroon ako ng high blood pressure. Yan. Oo, tapos okay. I was May a single anxiety mom. na. Oo, I was a single mom. I said if I'm gonna last, nafe-feel ko na yung mga kasukasuan ko, sumasakit na, yung likod ko, yung hips ko, yung knees ko. Sabi ko, no, I can't be sickly for my children if I'm gonna be there for them. You know, I want to see them grow. Parang, at saka you're too young to feel that way. Siguro may mali sa ginagawa mo. Exactly, parang gano'n, exactly. no? So, yun, that was the trigger, yung when I took that. Kaya naman napapost ka ng ganito. Oo, at saka I felt pregnant. Kumbaga naging healthy ako, yung hormones ko naging Tapos okay. even 2 weeks before I gave birth, I was still going to the gym. Imagine, 7 months. 7 months nag-gym pa rin ako. Because I like the energy that when you exercise, di ba ang sarap ng feeling? Tama. Parang I miss that actually. parang wala ka nang miss hapon pag nakapag-exercise ka. Yes, exactly. Pag hindi ka nakapag-exercise or hindi ka nakapag-work, parang may kulang. Tamadochi. O mabigat. Yeah. Tamadochi. Alright. Yun. TFC. Ito, next Yan picture. na. Ayan yung mga kapalmok days ko. Ito na yung benta-benta days. Oo, alam mo ba, ginagawa ko noon para Ikaw ba to? Okay. makapag-prospect ako ng TFC sa Sige, iba't ibang paano diskarte mo? lugar ng Queensland, hindi lang Brisbane. Like Mount Isa, rural area yan, di ba? Bundaberg, Gympie, Townsville, Cairns. Mga wala akong kakilala dyan. Talaga? Lakas Minsan, loob lang talaga. Facebook or meron kang kilala na taga ganyan. Ah. Yun lang, refer. Tapos, alam mo, ang babait ng mga Pilipino. Kasi papatirin ako sa bahay, hindi nila ako kilala. Kasi attend ako ng fiesta Dito ka muna nila stay, or event ganun. nila, oo. Tapos nakikilala ko sila, you know, how they live. Yun, ang ganda. Ang sarap ng feeling na naging part ka ng family. Tapos yun, naging friends na kami. Hindi ko rin alam kung ano meron sa Australia, pero basta may kababayan kang nakita, instant ba? Yeah. Di ba? Kabayan. Kahit pagdating sa Pilipinas naman, hindi mo naman kababayan yung taga-South eh. Hindi mo naman kababayan yung taga-North eh. Hindi ganun yung tingin natin eh. Minsan, meron pa tayo regionalism, the competition, instant. Pero pagdating dito, kahit wala nang taga-Davao, wala nang ganun-ganun dito. Alam mo, sa Brisbane lang yan. Queensland lang yan. Pupunta ka sa Sydney, Talaga sa ba? Victoria, Talaga ba? you will not feel that. Hello, marami na nun sa Sorry atin po, to. pero na-feel ko Pero yun. hindi, gusto kong maniwala dahil nandito ka na for 30 years. Yes. Gusto kong maniwala coming Yes. from you. Yes. 30 At saka may years friend ako talaga. nagsabi niyan, Oo. na second demotion mo na. Hindi Mukhang kasi I kailangan think ko nang maniwala. it's the weather. Hindi. Parang tropical kasi siya, di ba? People are happier in the tropics because of the serotonin. Tama. Di ba? At saka siguro yung feel ng parang laging naka-instant holiday ka kasi pag nasa Gold Coast at Brisbane eh. May work-life balance kung hindi ka masyadong sa Sydney kasi Sydney rat sila, race. Tapos ang sikip ng mga May lugar-lugar. nagsabi sa akin yan, pero ikaw na ang nagano. Tapos sa Melbourne, Ayan, hay isa pa yan. fever. Palagi sakit ng ulo mo, sakit ng ilong mo kasi may sinus ka kasi may hay fever. Kasi pollen. So you're saying na kung nasa Australia ka, the best place to be ay sa Queensland. Oo. Best of both worlds. But I'm pretty sure people will beg to disagree. I know. Hey, Sydney Cider. Yeah, di ba? Yeah, pero everywhere there's good Filipinos, you know. Everywhere. I Everywhere agree. there's good Agree ako doon. Filipinos. Agree ako doon. At saka kalibliban. Like the Darwin, Hindi lang Darwin is a city. Oh, yeah, sorry. But like Mount Isa. I've been to Mount Isa. May mga Pinoy? Marybra. May mga May Pinoy? mga Filipino shops. May mga grocery sila. Kahit saan. Dalawa lang, Chinese, Filipino, or Indian. Oo, at may mga Tatlo pala. mini fiesta sila. May Oo. lechon? Of course, may lechon. Everywhere there's a Filipino. Oo nga eh. Dito sa Nakakatuwa, Queensland. Oo, mga nagtatrabaho sa agricultural. Marami. May friend Oo, ako. mga Yeah. mekaniko, mga mining, ganun. May mga fruit picker, di ba? Mga ganyan, di ba? Minsan pupunta ako sa isang lugar, mag-spend ako ng a few $100s kasi fly ko doon. Tapos minsan wala akong makukuha TFC subscriber. Pero busog. Oo. Panalo Pero sa later friends. on, minsan may magkakaroon later on. Pero So malaki masaya. talaga yung nagawa sa ng TFC, ano? Kasi, Kasi sa course na kwentuhan natin mula kanina, parang dun lahat ng kakonekta, ano? yes. Iba rin talaga. Okay. Good. Nice. Next picture. Meron pa ba? Marami to eh. The Pinay Chika tayo. Chika James. Pinay Chika tayo. Yes. Okay. That was our 5th anniversary last Ano year. yung Pinay Chika tayo? Pinay Chika tayo is a Filipino radio program Mhm. based in 4EB, which is 4EB stands for ethnic
group, parang ganon. Mhm. So, meron kaming once a week segment every Thursday evening, 9 to 10 p.m. Ito. Oo, Nakita ko na. Tita Sorry. Christy, we call each other mga tita. Okay. Titas of Chika babes. Brisbane. Okay. Titas of Brisbane. Si Christy and I were approached by Erwin Cabukos, who was a 4EB member back then. Hi, Erwin, if you're listening. And he said, let's make it interesting. Let's have like a talk show about women. So yeah, that's how it started. It's like this, but 1 hour lang. Tapos meron kaming parang format. Okay. Format na, and it has to be like 60% music, 40% talk May lang. music kayo. Oo. So we had mga Dear Tita Christy. Tapos we will have letters from people na ano ang advice mo, so mag-i-advise kami. So parang Parang yung sabi mo sa Philippines na show. yung Talk to Papa yung program ko before. Yeah. Tapos syempre we put all the OPM music in between. And actually we can do that here as well. Kaya lang ang fear natin kasi alam mo naman mga copyright and all that stuff. Minumute nila yan. Pero we're thinking of that as well. So soon pupunta tayo sa ganyang part. Yung copyright. I think you have to register or subscribe diba somewhere. But basta may funds na. Tama. So yun, and that was very enjoyable. And then hanggang sa lumaki na nag-recruit ng hanggang sa eto na. Ayan, si Tita Gemma. Yan si Tita Gemma nasa kaliwa, pinaka yung may scarf. Ayan. Gemma. She's larger than life. Okay. You have to interview her because she's really... Hi, Tita Gemma. Come over. Yes. Okay, you're invited. Yan si Tita Mau. Hi, Tita Mau. Tita Rowena now owns a fish and chip shop sa Redcliffe. Napakasarap. Okay. Si Tita Christy, you have to interview her too kasi she's a special ed teacher. Talaga. Tapos ang dami ng pinagdaanan sa buhay niyan. Sarap naman yung kakwentuhan ng mga gano'n. Si Tita Rejoice, oh my gosh, she's opening her second branch of gluten-free cafe sa Norman Park. Grabe. Napakasarap ng kape na ginagawa niyan. Sana ma-experience natin yan. Oo, mga coffee snobs yan, mga yan. Talaga ba? Tapos, you have Nakaka-proud naman kayo, mga kababayan. You have to interview all these people in this Pinay Chikatay. Kasi ito naman si Miss Beauty Queen, ayan ang Miss Megaverse at Multiverse. Siya ang nanalo sa Sino siya dito? International. Si Joy Serrano, yung katabi ko, yung naka-dress na long. Okay. She's tall and slim and rocker din yan. Grabe. She sings, vocalist siya, tapos model siya. Tapos lahat-lahat na nasa kanya. Oo, single mom din yan, kaya jive kami. Then Laban. that's me. Oo. Before I got pregnant, I think that month I got pregnant eh. Okay. Tapos si Sharon yung isa. Itong picture na to, same event to. Iba yan. Ayun yung iba. Phil Oz online. Tingnan mo si Mads nandyan, yung naka-white. Yan. It was held at Mads work sa Spring Hill, Punt Hill Apartments. Tapos they sort of semi-sponsored our event na nagkaroon kami ng Phil Oz online. So dyan nanggaling yung yung live cast namin. Tapos we had parang a spread and we had tinikling performers. Yan yung Fabs. Yeah, okay. Yung Fabs So group. aside sa mga special events, meron pa kayong mga like the regular gatherings or like meron kayong... Since COVID. Wala may restriction. Yung mga restriction. And sarap ng food, Grabe talaga mga Pilipino pag nakita-kita. Si Mads, sarap ng palabok ni Mads. Natikman ko. Oo. Dinalan niya ako last time. Talaga? Naka-survive yung palabok nakita ko yun. sa biyahe. Nakita ko yun eh. Bulakenyo eh. Bulakenyo, masasarap magluto. Ayan si Carl, taga Gold Coast. You have to interview him. Ito yung naka-Filipino jacket. Yan. Siya yung naging tech guy namin kasi wala kaming alam. Mangmang kami sa pag-livecast sa Zoom and Facebook. That was a really good event. But we were so ambitious. Yeah. Yan. Yan ka-team namin. Yung iba dyan wala. Si Orly wala. Si Kuya Eugene wala. Pero Lynn Lapore is there. Ayan. May mga dancers din kami. Galing na. Pinoy na Pinoy. That's yung Fabs. We have, to be relatable during the pandemic, we had online challenges. Ayun nga, yung tatanong ko sana. Ano yung mga naging program nyo habang makatulong sa mga kababayan natin? We had an online Mother's Day challenge. Which Ano siya? Ano yan? Yung kumbaga, nominate your mom, nominate her, put a picture on Facebook. How many, and then what is it that you like about her or love about her? Just to honor your mom. Okay. Tapos whoever won, we had 4 winners. Meron kaming international student, mag-drive, gave flowers and gave some food. Something to smile about at least habang nasa struggling part tayo. That's right. Okay. Tapos we helped some international students as well. Ano ba yung mga events namin? Wala pa masyado kasi kasa-start lang namin ng 1 year ago, August 2019. Okay. And our project talaga was the Phil Oz Festival dapat na re-event for at Roma Street Parklands na hindi nangyari this year. Ano yung pinaka-vision ng grupo nyo?
Ano yung goal nyo? Like, gusto nyo talaga siya maging all over Australia? We want to be transparent. Kailangan sa Pilipino yan. Oo. Because I've been in the community for so long and I've served somewhat as a member. Flash ko na to habang kinikwento mo yan. Oo, yun. And then my mom was also president of this and, member of that. And then naging youth group, whatever din, representative na ako ng Filipino community. So, may sakit kasi ang Pilipino minsan pag sa community. Alam mo yung gusto nila sila na maging presidente. I can't say, I don't know, okay, you know what I mean? Like they want to lead and stuff like that. Parang control. In a way, autonomy, mandate over the group. Mahilig talaga tayo dyan. Oo. In a way, it's okay na dumadami yung Filipina group. Right? Pero iba-iba kasing mission nila. So, iba sa education, iba sa culture, iba sa career. Minsan sobrang basag na siya. Nawala ng yun. So, pero sa amin talaga is yun, for transparency. We want to be transparent. We want like to be relatable nga to the Filipino community. Kasi nag-grow na ang Filipino community since 20-30 years back eh. Kaya nga, nakita ko rin, nag-research ako. Kaya ko rin ginawa tong show na to. Dahil nakita ko yung demographic ng mga Filipino. Kailangan nila ng ganito. Kailangan natin kahit pa paano, meron tayong avenue ng pagiging Filipino. Kasi sasabog na tayo. Ang dami natin. Yeah, it's good. It's good. Yeah, we need to have a vision na always naman to uplift the Filipino culture, the Filipino people. And we're hoping to do some workshops for the new arrivals. Okay. Workshops on like how to cope up, how to catch up, how to survive Australia. Okay. Saan ka pupunta kapag itong kailangan mo? That's it. Mga networks of who to go to. Kung gusto mo padala ng pera, padala ng boxes. Ano yung reliable na ganito? Ayan, mga box na ganyan. Mga simpleng bagay. Ayan, maganda yan. Gusto ko yan. Kasi nung bago rin ako dito, yan ang tanong ko, sino ang marirefer mo na ganito? Not credible, di ba? Kasi pag nanggaling sa kababayan, ibig sabihin, na-handle na ang isang Pilipino. Trusted. Kahit pa paano, may experience so, yun na. sana yung gusto namin mangyari is to be the, tapos ano pa ba? As, health and fitness at saka yung sustainability. We want to incorporate that in Natawa ko sa health and fitness kasi masarap kumain ng mga Pinoy. I know. Ayun nga, we were thinking, one of our projects was to actually create like a fitness day or a health and fitness expo. Sana matapos sa itong anong to, no? Para tapos, sama-sama di ba, tayo. mga Filipinos mahilig mag-volleyball, mag-basketball. Sports fest. May mga tournaments na sila, but we wanted to create a day where we can do all that. Zumba, yoga, all the, basketball, volleyball. Cooking in one contest. Area. Or how to cook healthy adobo or healthy, like, mga ganun-ganun ba? Tama. So, at saka yung sustainability, meaning we wanted to have an event where it's going to also create awareness of how we can preserve Mother Earth. So, di ba, yung mga disposables na ginagamit, plastic. Mahigpit dito yan. So, we were wanting to do something where they will just use yung mga bamboo Tsaka it shows disposables. na we are one with the government, with the fellow non-philos, di ba? Yes, Kaysa nyo kami. Parang gano'n. Okay. At saka charity din, to help the charity, chosen charity in the Philippines. May gano'n. At least nag-extend tayo ng hindi natin nalilimutan kasi yung we're ating so kababayan. blessed in Australia. I know. Imagine. Tama po. Ito mga kababayan, makinig kayo sa sabi niya. Imagine. Australia is giving jobkeeper subsidies to people who are not working because they lost their jobs during the pandemic times. Tama. Or not only explain once, natin yan sa mga Pilos. Ano yung ibig sabihin mo doon? Nakakatuwa to mga kababayan. Sana nang mangyayari sa Pilipinas to. Ako po. Siyempre. Once off, di ba sa Philippines? Nagkaroon sila once off. Hindi ba sila regularly? Hindi na. Nung nag-pandemic? Oo. Twice na. Twice lang. I think. Dito every fortnight po. Yung binibigay po sa mga kababayan natin na, ang tawag ng ayuda, FYI, kung hindi ka. Yes, ayuda. Dito po, grabe. Kada katapusan, and 15, may ayuda ang mga OC dito. Yes, from the government. From the government. So, yun po yung na-enjoy ng mga tao dito. Kaya, ang kababayan natin, tara, sakupin natin. At saka sakupin.
ano, yung Fabs, yan yun. So, I just want to greet all our Fabs members. Sige, bibigyan kita ng chance mamaya. Okay, sige. Kahit may listahan ka pa at lahat ng shoutout mo. Alam ko yan kasi parang nakakausap sila. Sige. 9:34 is our time. 7:34 sa Pilipinas. Maraming salamat sa mga nanonood sa atin. May limitation ako, hindi ko ma-acknowledge yung mga nasa Facebook kasi solo ako dito. I only have Josh helping me. Pero hindi ko po makita yung mga nasa Facebook and all that na ginagawa ni Belle usually. So i-acknowledge ko na kayo next episode. Pero keep on posting your name, your shoutout, your location para po ma-acknowledge namin kayo sa susunod na episode natin. Nakatingin ako sa camera, wala pala sa akin yung camera. Yun yung problema kapag mag-isa lang ako dito. Okay, so keep on posting. Okay, as I said, keep on posting. Keep on doing that dahil i-acknowledge po namin kayo next show natin. Babalik po tayo, no? Last break natin. Pagbalik natin, more of kwentuhan pa tayo sa mga taga Brisbane. Pag-usapan pa natin yung plano ni Miss Dixie and paano pa tayo makakatulong sa mga kababayan natin. Ito lang sa Pinoy in Queensland, the podcast. 0490-011-417. Babalik po tayo. Ako po si Papa Kiko. Usapang Pinoy. Enjoy Pinoy. Nasa Australia ka ba? Mismo na Pinas? Or you just want to share your buhay Australia? Usapang Pinoy. Enjoy Pinoy. Ito na ang happiest Pinoy podcast here in Australia. Show for Pinoy by Pinoy. Usapang Pinoy. Enjoy Pinoy. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko together with Belle. Wednesdays and Saturdays, 7 p.m. Starting July 25. Live on Facebook and YouTube. Just search Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko together with Belle. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko together with Belle, starting this 25th of July, 7 p.m. Filipino dining is unforgettable at Lamiay Kaayo. Experience some of the best Pinoy food from old favorites like adobo, caldereta, crispy pata, and a whole lot more to the newest Pinoy favorites. Lamiay Kaayo is waiting for you at Mermaid Beach, Gold Coast Highway, Gold Coast. Call them at 0755-76974. Check them on facebook.com/Lamiay Kaayo. Kain na at Lamiay Kaayo, a taste of Filipino cuisine. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko and Belle would like to thank Presence Filipino Church. We congregate together every third Saturday of the month, lifting together Name of Jesus, the Filipino Way. See us at the second floor, Small Auditorium, Surf City Building, Gold Coast. 3046 Surfers Paradise Boulevard. Call 0401-383-444 for more information. Follow us at Presence Filipino Church on Facebook and IG. Looking for the best photography and video coverage service here in Queensland? Be Ronatized. Rona Photography and Videography for all kinds of occasion. Call 0478-915-512 or email them at ronography@yahoo.com. Pinoy Pride Slick and Shot. Rona Photography and Videography. Be Ronatized. Rona Photography and Videography is the official photo provider of Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko and Belle. Nasa Australia ka ba? Mismo na Pinas? Or you just want to share your buhay Australia? Usapang Pinoy, enjoy Pinoy. Ito na ang happiest Pinoy podcast here in Australia. Show for Pinoy by Pinoy. Usapang Pinoy, enjoy Pinoy. Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko together with Belle. Wednesdays and Saturdays, 7 p.m. Starting July 25. Live on Facebook and YouTube. Just search Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa Kiko together with Belle. Pinoy in Queensland, the podcast. Si DJ
DJ Papa KIKO ay ang radio DJ na nagpasikat ng programang Talk to Papa Manila ng WLSFM 97.1 under GMA Network mula 2008 hanggang 2017. This talented host from Quezon Province was also the mind behind many radio gimmicks in the Philippines. And he has been hosting different big events in the Philippines since then. DJ Papa KIKO is now here in Queensland to bring his experience and talents for all his kababayan here in Australia. Catch Papa KIKO every Wednesdays and Saturdays, 7 p.m. on Pinoy in Queensland, the podcast with DJ Papa KIKO together with BELLE. Usapang Pinoy, enjoy Pinoy! Pinoy in Queensland, the podcast, episode number 21, Wednesday, the 7th of the month. Papa KIKO po ang inyong kasama with Miss Dixie Morante from Brisbane, ang ating featured Pinoy tonight. Again, before we go back sa ating guest, invited po lahat mga fellows natin. Ang Pinoy in Queensland, the podcast po ay presented as well by our friends from Presence Filipino Church under Presence Church. Nandito po tayo ngayon sa Surf City Building. Actually, nandito tayo sa loob ng church ng Presence. So lahat po ng mga kababayan natin, pwede po kayong maging bahagi ng Presence Filipino Church. Naghahanap kayo ng mga kaibigan, karamay, kababayan, ng mga kwentuhan. We have Connect Group or Bible Study every Tuesdays, 6:30 p.m. dito po sa small auditorium ng Surf City Building. So pwede po kayong tumawag or mag-text sa 040-138-3444 kung gusto nyo pong malaman pa yung mga details kung paano kayo maging part ng Presence Pinoy Church. Then every third Saturdays meron po tayong Presence Pinoy service. Every third Saturday po meron po tayong service 10 a.m. dito rin po sa Surf City Building, Presence Church. Okay? 040-138-3444. Look for Miss Diane David. Si Pastora Diane David ang ating head ng Presence Pinoy Church. Okay. Wow, ang bilis ng oras. Meron pa tayong 20 minutes para makapagkwentuhan. Kulang nga, evidence. So, babalik si Miss Dixie at kasama niya buong Brisbane. Kasama niya pagbabalik. Lahat ng mga taga-Fabs. Ayan. Tsaka Pinay Chika tayo. Pinay Chika tayo. Minsan makikollaborate tayo dyan sa Pinay Chika tayo para makachikahan niyo rin si Belle. Yes. Okay, nagbabalik po tayo. 040-138-3444. May tumatawag kanina kaya lang may limitation yung aking cellphone tonight. Yung audio niya may problema so hindi kita malagay on air. Pero next time, mabawi tayo. Pero maraming salamat. Sa Facebook, sabi rito, Miss Dixie, your words are so inspiring. Wow, thank you. Yan, sabi ni Hannibal. Hannibal, I think she added me on Facebook Si Belle siya, si Belle. Yeah. Si Belle. Yung partner natin. Okay, Hannibal siya pala yun. At marami pang mga applause and thumbs up sa ating Facebook. Maraming salamat sa mga nanonood din ng replay natin ngayon. Thank you for checking us out. Again, nasa YouTube tayo at saka Facebook. Paki-like and share Pinoy in Queensland, the podcast. And follow us sa IG. Lahat ng social media pages meron po ang inyong Pinoy in Queensland, the podcast. Okay. Alright. Balikan natin ang kwentuhan natin. Ano yung trait na meron tayo, na meron ka, Miss Dixie, na proud ka bilang Pinoy? Yung paborito namin tanong dito, bakit the best ang Pinoy, hindi lang sa Queensland kahit sa Australia? Kasi masaya tayo. Yun na, masayahin. Masayahin tayo. Maski may problema tayo, ikakain lang natin yan. Mm-hmm. Ikakaraoke lang natin yan. Ayan, yun kaya yung biro sa akin ng mga barkada kong non-philo. karaoke. Yes, that's right. We're happy people. Happy society. Happy people. Yeah. At we can bounce back from whatever we've come to. Setback. Yes, ganon. Mm-hmm. And we become resilient, better. Ano? Yeah, we become better. Mm-hmm. Tsaka kasi nasa ibang environment tayo eh. Hindi tayo in our homeland na whatever happens. Pero dito, we have to prove ourselves. And ang daming magagaling na Pilipino. Galing nga eh. Nakakatuwa talaga. Katulad mo, Papa KIKO. Galing mo, naisip mo tong ganitong project.
Salamat po. Sana Salamat. maging successful ka. Tuloy-tuloy po tayo. Go up and up. Soar Yeah. like an eagle. Yay! Yes. Philippine Eagle kapag nag-soar ako. Correct. Literal. Agila. Agila. Yeah, tama Oo. yung sinabi mo na masayahin. It's one. Nagba-bounce back tayo after natin. Resilience, yes. Resiliency. Parang pag na-lay off sa trabaho, hanap agad balik ka agad, ganyan. Tsaka Okay. matulungin. Oo nga, no? Sobrang matulungin Sobrang natin. natural natin yun. Kaya- Natural sa atin yun. Kaya alam mo, Mhm. na-experience ko rin yan dito sa mga nag-a-apply sa akin na sa mga house and land packages, yung mga bumibili ng bahay. Marami sa kanila, ilang taon na silang nagtatrabaho, Mhm. pero ang hirap nilang mag-build ng bahay or bumili ng bahay kasi nga, ang dami nilang obligation, not only to their current family, but to the family of their husband or their family back home. Mhm. Hindi lang yung immediate family nila pati mga pamangkin, Extended yan. extended, Oo. barangay, yan tinutulungan nila. Mhm. Kaya di bali nang wala sila, Tama. at di sila makausad ng todo-todo, ma-optimize nila yon kasi tumutulong sila sa iba. Mhm. So, ang gusto sana namin is to have a program na matulungan sila na paano ma-prioritize. Kasi pag tutulungan mo muna yung sarili mo, okay. mas marami kang matutulungan later on, di ba? Kumbaga parang wag ka masyadong emotional muna sa moment na to. Wala ka pang, wag ka muna, ganun. Yes. Tulungan mo muna sarili mo para mas marami tayo matulungan. That's good. Because we're excited to help din eh. Yun nga, minsan kasi talaga napaka-overwhelm eh. Mm-mm. Especially kapag alam mo na hindi rin madali yung pagpasok niya sa Australia or pag-abroad niya. Alam niya na at the back of his or her head, meron akong kailangang balikan ng pabor. Tama. At saka secondly, kailangan ko patunayan kasi na hindi tayo nagkamali nung pagpapautang sa akin at pinush niyo ako punta rito. So, Exactly. ito, tito, tita, kapatid. So, very Filipino, no? Very Filipino. May pros and cons. May pros and cons. Kasi Syempre. maraming naaabuso din. Pero yung sinasabi mo ngayon, yun yung cons na part na, nalilimutan mo na sarili mo, kababayan. Minsan nga That's a good point. nag-aaway sila mag-asawa kasi imbis na i-focus yung family, di ba? Nasa Bible yan. If you get married, tawag doon yung focus mo na yung family mo, di ba? Ayan, bumukod ka. Yan. Bumukod ka, yeah. So, tama. Actually, nakarelate ako din eh. Minsan ganun eh. Parang wala kang tinitira. Binibigay mo lahat. Dapat Parang you have ganun, to save something. Kasi what happens kung may mangyari sa'yo? Sino Yeah, that's true. Kanino na sila aasa? True. Di ba sabi nga rin is you help those who help themselves. Mhm. Di ba? Hindi lang basta bigay. Kasi basta makabigay ako, feeling ko, ganun eh. Parang pride din kasi yun eh. That's nice. Okay, so Learnings yun. sana magtuloy-tuloy yung ganong goal natin para sa mga kababayan natin. Okay. Meron kang business na gusto mong i-promote or meron kang page or yung grupo nyo, this is your chance. At syempre yung mga kababayan natin naghihintay sa mga bati mo, shoutout mo. Ito na yung chance mo, Miss Dixie. Go ahead. Okay. Alright. Okay, I have a small business apart from TFC. Okay. May real estate agency ako. It's my own, which is I'm proud to announce to everybody. Nice. But we work as a team, so we have other people involved. One-stop shop kami sa house and land packages, sa mga Filipinos who want to access the government grants. Kasi alam mo ba, ang gobyerno nagbibigay ng $15,000 for first homeowners. Ano ibig sabihin? Sorry, hindi ko naintindihan. Pag bibili ka ng, pag PR ka na, or New Zealand resident, or Aussie citizen, pag bibili ka ng brand new house o magpapagawa ka, or bibili ka ng renovated house na ikaw pa lang yung the government will give you $15,000. Grabe sa Australia, no, mga kababayan. Diba? Mga Pilipino move na dito. Dito, sa Pilipinas, pag bili ka ng bahay, babaon ka pa dahil kailangan mo mag-loan ng sa mga government agencies. So, nice. Tapos, recently, because of the pandemic, for the government to stimulate the economy, they boosted another $25,000 sa mga magbibuild ng house, pero hindi lang limited to the first home buyers. Okay. Everybody, as long as they will build it for themselves to live in. So, kung first home buyer ka at magbibuild ka, meron ka whopping $40,000. Bakit hindi? Dollars po yan. Ilan yan in Pilipinas? Ay, million na yon.
40 times 30. Oh, yun na yan. No, you do your 1.2? math. Mahina ako dyan. Oh, Diba? 1.2 million. Diba? Sa Pilipinas, Grabe. makakabili na yun ng bahay. Another bahay na yan, property. Oo. So, yun yung parang tulong ng gobyerno para ma-stimulate yung government, yung economy. Kasi pag hindi mo tutulungan, hindi ka magpapasok ng pera sa economy, walang bibili, walang magko-contract work, walang magbabayad ng tax, walang maging homeowner, magbabayad ng rates. So, it's gonna go back eventually to the government anyway. Tapos, yun, one-stop shop po kami. So, kung gusto nyo makipag-deal sa mga Pilipino na lawyer or conveyancer, pagbili ng bahay, kung gusto nyo makipag-deal sa mortgage Pwede mo sila broker, kausapin. or broker na Pilipino din, at sa real estate agent, kami po yun. We can help you with a smile. Paano ka namin makokontakt? Dahil interesado kaming magkaroon ng 15,000 instant. Yun pala yung habol. Sa Facebook po, Dixie Morante. Or you just go to, you can call me. Magsa-sponsor po ako kay Papa Kiko. Oy, di na kailangan. Yeah, right. Hindi, para makita niyo yung ginagawa namin, paano kami makatulong din sa mga Pilipino nagkakaroon ng first homes nila. Give hope to them. Salamat po. Ang galing naman. Ang galing. Tapos yung sa community work naman, iyan yung Filipino Australian Brisbane Society. Shout out to our Philip Fabs members. Ilang years na kayo sa Fabs? 1 year pa lang. One year pa lang. last year, Mag-AGM yeah, kami yeah. soon. So si Vice President si Eugene Lapore with partner Lynn. Hi, Ang Eugene. secretary namin na si Camille Ponsalan. Dapat interview mo din yun. Napakagaling na magsalita. Sure, Camille. Come Oo. over. Tapos, very inspiring din yun kasi beauty pageant winner Talaga. din yun. So, handa ko ng what is the essence of a woman sa mga ganyang question. Ay, magaling yan. Kasi rin siya, parang journalist ata si Camille. Talaga. Kapuso ko pala sa Oo. sa broadcasting. Yes. Okay. Tapos, ang ganda ng boses din. Si Treasurer Roxy Rogers, ang aming, ano ba? Hindi ko pwede sabihin dito. Check na niya sa Facebook kung ano ginagawa niya. Pero, nagtatay massage din siya. Tapos si Tita Gemma, I've mentioned already, Kuya Perry and Mark, at saka si Mads and Orly. Hello, Fabs. Hello, maraming We salamat have po. projects coming up and just watch the space because we have good things to offer to the Filipino community and we hope to keep on serving the Filipino community. Nice. Na-miss ko yung picture ng mga anak niya, hindi ko po nailagay. Pero next pagbalik ni Miss Dixie, kita natin yung pictures ng kanyang mga kids na super gaganda, super gwapo, mga kids niya. Saman. Thank you. Okay, bago tayo mag-goodbye, Yes. meron tayong isang quick challenge para sa'yo. Oh my goodness. Hindi, madali lang to. Ginagawa namin ito lagi sa mga guests namin. Kaya lang, it's a different view this time kasi matagal ka na rito. Ginagawa namin ito sa mga bago sa Australia. Pero let's see kung ano yung sagot mo. Sabihin mo na kung guilty or not guilty or mismo o hindi mismo. Or mismo kapag ikaw yun. Okay. Okay. Alright, ito. Sa mga Filipino kasi ito, sa mga bago rito yung ginagawa namin. Pero let's see kung ano naman yung take mo. Una, overspeeding. Mismo. Palagi. Kasi palagi nagra-rush. Talaga ba? From one appointment to the other. May ticket na naman ako last week eh. Talaga. Actually, marami. Yung mga guests namin dito, nangyari yan. Naku, hindi ka po makaka-deny na kitang-kita sa camera. Huling-huli. Pero hindi naman ako natatanggalan ng lisensya. Bakit? Kasi pag Warning. pag naubos na yung speeding, yung demerit points mo for speeding, hindi ka pwede mag-drive. So hindi pa naman natatanggalan ng lisensya. Hindi pa naman. Wag naman. Nagbabayad na lang. Yes. Okay, next. Naghahanap ng mga, alam ko na sagot ito. Naghahanap ng mga kababayan sa mall. Alam mo yung luksong dugo mo, ito Pilipino to, yung Oo gano'n. naman. Mismo. Oo, kasi, Tumpak. tsaka TFC, yan. Pinagkakitaan niya na yung gano'n. Actually, nabuhay na siya sa gano'n. Yun talaga, yun yung power ni Miss Dixie. Okay, next. Natabangan sa pagkain. Matagal na to kasi 30 years ka na rito or yung unang dating nyo rito nung bata ka. Matabang ako magluto eh. Sa walang pinagbago. Walang pinagbago. Okay lang sa akin matabang. Kasi mostly mga guests namin dito, grabe, sana nagdala ako ng magic sarap. Oh my goodness. Diba? Kasi medyo, alam mo naman ang last... Allergic ako sa MSG. Kaya naman pala. Kaya, ganun. Kaya. Kasi talaga yung iba, pag galing ka kasi talaga ng Pilipinas, bigla kang pumunta rito, ma-appreciate mo talaga yung lasang Pinoy. Alam mo yun, grabe. Ako, pero ang dami kasing sodium sa soy sauce. Sa bagay. Sa
ano yun? Ang tawag dito, yung Magic bagoong. Ay, bagoong. Oo, at saka salt. May high blood na ako eh. Kaya dapat careful na din. Okay, nagpanggap na naiintindihan yung Australiano kausap. Of course. Until now. Oh, Yung partner ko puti, right? Well, he's Aussie. Hindi ko pa rin siya maintindihan. Hindi lahat. Minsan. Lagi namin inilalabas ang pardon. Ano pa ba? Come again? Excuse me, Excuse me, pardon. Yeah. Smile na I'm lang. sorry. Kunwari naintindihan. So 31 years na ako sa Australia pero gagano'n pa rin. So, wag kayong ma-dishearten kung nangyari sa inyo yan, baguhan pa lang kayo. Okay tayo, pasok tayo. Okay, next. Nagtatabo sa bahay. Ito, paboritong tanong. Oo. Hindi pero mismo. hindi tabo. Ano sa akin, coke tub. Yung plastic coke tub. Ako nga yung ay yung lalagyan ng halaman. Yung pot, plastic pot. Yun. Binili namin dahil walang tabo. Yun na lang. Naligaw sa bus, sa tram. Oo naman. Ay, not recently. Pero dati. Recently dati. Syempre dati. Okay. Kumain ng Vegemite. Next din. Lagi. Okay, talaga. Yeah. Kumusta naman? Acquired taste. Kumusta naman? Okay naman. Okay ka? Yung anak ko nga. Finally, meron pong umokay. I like it. Seryoso ba? I like it. Seryoso ba? Toast. Talaga pala? Acquired taste siya. Sina siguro ako in that sense. Si Dixie. Yun lang. Anong favorite mong Australian food? Actually, sabi sa akin. Yeah. Actually, may nagsabi sa akin, wala naman daw talagang Australian food. Lahat galing sa sourdough bread. Ano yan? Ayan yung bread na the healthiest bread that you can eat kasi even though carb siya, meron siyang parang yung fina-ferment nila yung cream tapos ihahalo nila. It's better for the gut. Kasi meron akong acid reflux dati. Pag kumakain ako tinapay, nabubusog ako masyado. So pag yun ang kinakain ko, hindi ako nabubusog. Hindi ako nagkakaroon ng bloating. Parang gano'n. So sourdough bread, di ba ano yun? Australian. Damper, parang gano'n. Okay. I think so. Sige, hanapin ko yan minsan. Okay, yun lang. Pinoy na Pinoy ka pa rin. Pasok ka pa rin mismo. Bukod sa Vegemite, din po tayo sumabit sa kanya doon. Maraming salamat, Miss Dixie. Grabe. Yes, thank you so Enjoy. much. Pwede tayo mag-talk show dalawa sa dami nating pwedeng pag-usapan. Sige, malay mo. In the Why not? future, Pwede kang maging semi-regular dito kapag di ka na busy sa venture mo. Meron ka pang gustong batiyan before we go? Yung mommy and daddy ko, tsaka kung sino man nakikinig po dyan sa Facebook, mga nag-tune in, salamat na marami. And for those who are still listening sa replays, I hope I posted on my Facebook na if you wanna pick a nugget or two. Yeah, nakita ko nga yan. Salamat for doing that. Thank you. Hopefully to inspire and to optimize. You did. Marami ka na inspired ngayon. Marami nagme-message sa atin. So, babawi po tayo next episode sa mga greetings nyo at mga shoutouts nyo. Maraming salamat. Nami-miss ko ang Philippines. Yun nga yung tatanong ko sa'yo bago tayo mag-goodbye. Kailan ka? When was the last time you went home? 2017 pa. 3 years ago. Yeah. Pero may plano ka soon after of course. The lockdown. I want to bring my partner and my whole kids. Yun nga mga kids mo. Kailan sila? Nakakabisita naman sila. Matagal na sila. 2014 sila nung umuwi. Mga bata pa to. Maliliit pa. Ngayon, mas ma-appreciate na nila siguro. Sana. Yeah. Pero, pwede mo sabihin sa mga anak mo na you marry a Filipino soon? Hindi ko masabi yun eh. Kasi, you mean you marry a Filipino? I mean like, better kung kababayan or hindi bilang nanay. Sa kanila yan. Kung saan pumibig kung talaga? puso Wala nila. Kang ganun. Wala naman. Kasi ikaw nga ganun di ba? Yeah, if how I raise them up is they love the Filipino person, why not? then yun na, kung saan, syempre gusto mo pa rin sariling lahi, di ba? But you cannot control your kids. Tsaka nandito sila sa environment na to. Dapat mag-a-adapt. To tell you honestly, my kids were born here. Pero yung mga sa school friends nila, puro Filipino yung mga BFFs nila. Kaya nag-rub off din siguro sa kanila. Kilala nila yung terp nila yung kanilang baluarte. Ito ang aking safe ako dito. I'm one of them. Komportable. Yeah, that's the term. That's right. Maraming salamat, Miss Dixie. Galing, saya. Ang saya na. Thank you so much. Thank you. Sana makabalik si Miss Dixie. And thank you sa mga taga-Fabs, mga taga-Brisbane. I'm inviting you guys. Kaya ito Pinoy in Queensland kasi hindi lang ito para sa mga taga-Gold Coast. Yes. Okay, after ng pandemic, after ng mga restriction, lahat kayo kasyang-kasya tayo dito sa studio natin. Yes. Okay, so feel free to be here. PM me, DM us, maraming paraan para makapag-send sa amin ng inyong interest or makapag-click sa amin or
POK sa amin. Ika nga, ano. PinoyInQueensland@gmail.com. You can also reach out through our email address. Okay? PinoyInQueensland@gmail.com. Paki-like and share yung page namin. Maraming salamat. Miss Dixie again. God bless you. You too. God bless you. God bless everyone. Thank you. Enjoy the rest. Joshua, thank you. Josh, thank you. At see you soon kay Belle. Get well soon sa mom ko sa Philippines. And get well soon, Mami Annie. Alright? Enjoy the rest of your Wednesday night. I love you. We love you. Jesus loves you. Bye. Galing. One, two, three, let's go!